Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video at huwag na ding kalimutang mag-subscribe. Mahalaga ang ating mga magulang. Dapat natin silang parangalan at igalang bilang kapalit ng mga sakripisyo nila para sa atin. Subalit paano kung ang inaasahang magtuturo sa atin na maging isang mabuting nilalang ang siya pang magtutulak sa atin na maging masama? Kailangan ba nating sumunod o ayos lang na sumuway at mas piliin lang nating maging mabuti? Magandang araw po, Sir Jupiter, ganon din po sa lahat ng subscribers ng Sityo Pangil, Sityo Bangungot at Kwentong Takip Silim. Ako po si Jeremy, 30 taong gulang at nakatira sa isang mataong barangay dito sa lungsod ng Maynila. Mahilig po talaga ako sa mga kwentong katatakutan at kababalaghan, lalo na yung hango sa mga totoong karanasan. Kaya naman laking tuwa ko po nang matagpuan ko ang inyong channel. Mayroon rin po kasi akong kwento na itinatago. Naikwento ko na ito sa iba pero sigurado po akong mas mabibigyang buhay ang kwentong ito dito sa channel ninyo. Ang totoo po ay personal itong kwento ng aking lolo Sidro. Namatay siya noong 2018 dahil sa kanser sa bituka na matagal niyang nilabanan. Marami siyang kwentong baryo na naibahagi sa aming magkakapatid. Karamihan sa mga iyon ay tungkol sa kulam, mga maligno at mga aswang. Ngunit lahat ng yun ay hindi namin sineryoso. Hanggang sa nang mamatay siya ay natagpuan namin ang kumpol ng mga kwaderno at papel sa lumang lagayan niya ng mga damit. At nagulat na lamang kami nang malamang talaarawan niya ang mga iyon. Binasa namin ang mga iyon at nakumpirma naming nakasulat nga roon ang mga karanasan niyang minsang ikinwento sa amin. Ang ibabahagi ko po sa inyo ay ang karanasan ni Lolo Sidro kasama ng kanyang ama noong siya ay 17 taong gulang pa lamang. Nangyari ito sa isang liblib na baryo sa Pangasinan kung saan naroon ang paggawaan ng asin na kabuhayan ng aking mga lolo sa tuhod. Binago na po namin ng kapatid ko ang ilan sa mga salita sa talaarawan para mas madaling maintindihan ng ating mga magiging tagapakinig. Kayo na po ang bahala. Ipinagkakatiwala ko na po sa inyo ang kwentong ito. Marso 13, 1960. 2 buwan matapos ang isang kagimbal-gimbal na pangyayari. Tuluyan nang lumubog ang araw. Katatapos lang ng mahabang araw ng pagtatrabaho sa asinan at ramdam na ramdam ko ang pananakit ng aking likuran. Nagtungo ako sa kusina, tiningnan ng kaldero. Ngunit napabuntong hininga na lamang ako ng 2 pirasong kamote na lamang ang natagpuan ko doon. Kaagad kong nilinis ang kaldero pagkatapos ay nagtanggal na ako ng palay sa bigas na aking isasaing. Ilang sandali na lamang kasi at darating na si tatay mula sa imbakan ng asin. Kailangang makakain kami bago magpatubig muli sa asinan. Hindi madali ang mag-asin. Hindi ko nga maintindihan kung bakit ito ang napiling hanap buhay ni tatay at ng mga lolo ko. Naghuhugas na ako ng bigas nang dumating ang kabaryo naming si Kuya Rene. Balo na si Kuya Rene. Kilala siya sa baryo bilang isang lasenggo at maingay na tao. Madali rin siyang makilala dahil sa paos nitong boses. Pero hindi naman siya ganun noon. Nagsimula lamang siyang magbago nang mamatay ang kanyang mag-ina. Pinatay ang mga ito sa mismong pamamahay nila habang natutulog sila. 2 taon na ang nakalilipas. Subalit walang nahuli na salarin. Ang hinala ni Kuya Rene, aswang ang gumawa noon. Pero walang naniwala sa kanya. Tahimik at payapa naman kasi sa baryo. At magmula nang magkaisip ako, yun ang unang insidente ng patayan dito sa amin.
Sidro! Bagong huli ang mga to doon sa may ilog. Sariwang-sariwa. Napakasarap niyang sabawan. Parang nahuli ka ata ngayon, kuya. Madilim na ah. At saka ang dami ng dala mong isda ngayon. Dalawa lang naman kami ni tatay. Ipaksiw mo na lamang ang iba nang hindi masira, Sidro. Kailangan ko kasi ng mas maraming asin. Gagawa ka na naman ba ng bagoong? Oo. Pero bukod doon, ibubudbud ko rin kasi yan sa may bintana at pintuan ko tuwing gabi. Ha? Bakit naman? Tuwing gabi kasi, may nararamdaman akong umaaligid sa bahay ko. Ang totoo kagabi, nakita ko itong isang malaking asong itim. Nagkagala doon sa baryo. Ha? Asong itim? Baka kinaman ng sol yan. Naku, kilala ko yung aso nila. Itong isang ito, napakalaki. Pakiwari ko ay isa yung aswang. Aswang? Mukhang napaparami na naman ang inom mo ng alak, kuya. Hindi! Seryoso ang sinasabi ko. Hindi na ako masyadong umiinom ngayon. Ay, nako. O sige na. Ito na ang asin. Maniwala ka, Sidro. Meron kung anong gumagala dito sa atin ngayon. Sa palagay ko, yun ang pumatay sa mag-ina ko. Mag-iingat kayo at medyo malayo kayo sa amin sa baryo. Oo, kuya. Salamat sa paalala, kuya. Kalahating kaing ng asin ang ibinigay ko sa kanya kapalit ng mga isda. Labis ang pasasalamat niya bago umalis, ngunit nag-iwan muli ng babala bago ako tuluyang tinalikuran. Eksakto naman pag-alis niya ay dumating si tatay. Bagsak ang balikat at panay ang himas sa batok. Madaling araw pa lamang kasi ay gising na si tatay at nag-aasikaso na ng mga nag-aangkat ng asin. Sinasamantala niya ang magandang panahon para makabenta ng marami. Nagdagdag na rin siya ng mga taong magtatrabaho sa asinan. Sinabawan ko ang ilan sa mga isdang dinala ni Rene at ang natira ay pinaksiw ko para ulam kinabukasan. Nang matapos akong magluto, mabilis akong naghain sa hapagkainan. Nanalangin si tatay para magpasalamat sa maghapon at sa grasya sa aming harapan. Pagkatapos ay nagsimula na kaming kumain. Siguraduhin mong isasara mo ng maigi ang mga bintana at pinto mamaya. Isara mo mula sa loob. Wala kang iiwan ng bukas. Sidro, naintindihan mo ba? Opo, tay. Lagi naman nating ginagawa yan. Sinisigurado ko lang. Meron kasing pinatay malapit sa bayan. Galing ako doon kaninang umaga. Nung sumama ko sa nag-angkat ng asin, lasog-lasog ang katawan. Pero hindi naman mukhang tinaga o ginamitan ng patalim. Inatake ng hayop? Anong hayop naman po ang makakagawa nun? Aso? Ayon sa nakakita, malaking asong itim raw. Ha? Aswang yon. Kanina lang galing po dito si Kuya Rene. May nakita rin daw po siyang malaking aso na kulay itim kagabi. Gumagala raw po sa baryo. Ala, itabi mo na rin sa higaan natin ang mga itak. Magpasok ka na rin ng asin. Pero tay, hindi kaya maaga pa para isiping aswang yon? Baka mabangis na hayop lang naman po talaga yon. Mapaaswang umabangis na hayop. Kailangan natin mag-ingat. Isa pa, totoo ang mga aswang. Sidro, hindi porket hindi ka pa nakakakita ay hindi na sila totoo. Ayaw kong makipagtalo pa kay tatay, kaya naman hindi na ako sumagot at nagpatuloy na lamang sa pagkain. Nang matapos kami ay kaagad din naman akong nagligpit. Pagkatapos ay nagpatubig na kami sa aming asinan. Kami na lamang ang gumagawa noon. Ayaw na kasi ni tatay na magbayad pa ng tao sa gabi. Kaya naman daw naming dalawa ang gawain na iyon. Sinimulan kong tanggalin ang nakaharang na bato sa mga agusan ng tubig na malapit sa may kubo namin. Si tatay naman ang pumunta sa dulo ng asinan para gawin din ang ganoon. Pabalik na sana ako ng kubo nang may napansin ako sa may kalsada sa gilid ng asinan. Parang may kung anong gumalaw doon. Walang ibang ilaw sa lugar na yon maliban sa liwanag na nagmumula sa kubo namin at sa buwan. Sinipat kong maigi ang lugar kung saan may napansin akong gumalaw.
at naglaki ang mga mata ko nang mapansin ko ang isang napakalaking aso na kulay itim. Nakatitig ito sa akin habang nakangisi. Nagtayuan ang mga balahibo sa aking katawan nang maalala ang ikinuwento ni Kuya Rene at ni Tatay. Malayo sa akin ang aso, subalit sigurado akong napakalaki noon. Sa wari ko ay doble ang laki noon kung ikukumpara sa isang inahing baboy. Napalunok ako. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko ng mga oras na yon. Nang biglang narinig ko si Tatay na sumisigaw, paglingon ko sa kanya ay humahango siya papunta sa akin habang sumisenyas na pumasok ako sa loob ng kubo. Pasok sa loob. Ano pang hinihintay mo? Nakita mo na pala ang aso. Hindi ka pa pumasok sa loob. Yun na ho ba talaga ang aswang, Tay? Hindi ko alam. Basta pumasok ka na sa loob. Kinaladkad ako noon ni Tatay papasok ng kubo. Kinuha niya ang itak na nasa gilid ng pinto bago iyon isinara. Pagkatapos ay sinara niya rin ang mga bintana. Sigurado raw siya na hindi basta aso lang ang nasa kalsada. Pulang-pula raw ang mga mata noon at napakahaba ng mga pangil. Sinabi kong baka asong gubat yun. Ang totoo ay hindi pa rin ako ganoon kakumbinsido na aswang yun. Nakakatakot rin naman ang mga ligaw na hayop sa gubat. Pero pinagdiinan niyang hindi. Wala pa raw siyang nakitang asong gubat na ganoon kalaki. Sisilip sana ako sa siwang nang hilahin niya ako. At pagkatapos, narinig namin ang isang malakas na alulong na hindi naglaon ay naging parang atungal ng isang halimaw. May kung anong takot ang bumalot sa akin noon. Nagtayuan muli ang mga balahibo ko at biglang hindi ako makakilos. Sandali kaming nagkatinginan ni Tatay nang mula sa malayo narinig namin ang sunod-sunod na tahulan ng mga aso. At pagkatapos ay sinundan iyon ng maraming boses at mga sigawan. Tay, yung mga tao ata sa baryo yun. Nagkakagulo ata sila. Baka inatake sila ng malaking aso. Narinig ko nga. Sige, kunin mo yung flashlight. Pupunta tayo doon. Opo, Tay. Pero huwag kang lalayo. Naintindihan mo? Diyan ka lang sa likod ko. Opo, Tay. Naiintindihan ko po. Paglabas namin ay nakita ko kaagad ang napakaraming ilaw sa hindi kalayuan. Nagmamadali kaming pumunta doon ni Tatay at naabutan namin ang mga tao sa baryo na nagkukumpulan. May mga kalalakihang may hawak na mga tabak at sulo na abala sa pagtingin sa mga sulok-sulok. Dali-dali na lumapit sa amin si Kuya Rene nang makita kami nito at kaagad nitong sinabi kung ano ang kanyang nakita. Muli raw dumaan sa baryo ang malaking asong itim at nakita rin ito ng iba pang mga taga-baryo kaya naglabasan sila para alamin kung ano talaga yun. Nagkatinginan kami ni Tatay. Pagkatapos ay inutusan niya akong tumulong sa pagtingin sa paligid. Ngunit wala kaming nakita doon. Pabalik na sana kami ni Tatay para barahan na ang mga agusan ng tubig sa asinan nang marinig naming nagsisigaw si Aling Telay. Nawawala di umano ang anak nito na si Anton, isa sa mga kababata ko. Nakita ko pa si Anton kanina bago dumaan yung malaking aso nagpapasok na mga gamit mula sa bakuran nila. Hindi kaya... Tumigil ka rin eh. Huwag kang gumawa ng espekulasyon na walang katibayan at magbibigay ng takot sa mga tao. Pero Mang Lito, paano mo ipaliliwanag na bigla na lang siyang nawala? Gabi na, saan pa siya pupunta? Totoo yun, Lito. Baka tinangay nga ng asong yun ang anak ko. Malakas na binata si Anton Tilay. Isa pa kung totoong kinuha siya ng asong yon. Hindi man lang ba ninyo narinig na sumigaw siya o humingi ng tulong? Hindi. Walang nakarinig sa amin. Napakabilis ng pangyayari eh. Lito, hanapin natin ang anak ko. Kami na lang po ang magkahanap sa kanya. Maaga pa po yung si Mang Lito kinabukasan. Wala naman po kaming gagawin ng mga kaibigan ko. Sasama ako. Hindi ka sasama. Uwi tayo. Pero Tay, si Anton. Anong magagawa mo laban sa asong yon? Aber, ala sige,
At ikaw rin magsama ka ng maraming kalalakihan. Kung may kailangan kayo, pumunta kayo sa asinan. Balitaan rin ninyo ako. Opo. Delay, tatagan mo ang loob mo. Magpahinga ka muna. Kapag bukas ay hindi pa rin makita si Anton, ay personal na akong tutulong. Sa ngayon, pagkain at mga kagamitan lang muna ang maibibigay ko. Sige. Sige. Diyos ko, sana walang nangyaring masama sa anak ko. Anton, saan ka ba pumunta? Sinabihan ni tatay ang ilan sa mga kababaihan doon na samahan si Aling Telay. Kaagad namang sumunod ang mga ito. Iginagalang si tatay ng mga taga-baryo. Matulungin kasi si tatay. Yun nga lang, minsan ay mas mahalaga sa kanya ang asinan kaysa ano paman. Umuwi ang lahat pagkatapos noon. Ngunit sigurado akong walang nakatulog sa amin. Bawat kaluskos ay binabantayan ni tatay. Ako naman ay inabang rin ang kung anumang maaaring lumabas ng gabing yun. Ngunit lumipas na lamang ang oras. Walang nagpakita o nagparamdam na kahit ano. Pagsikat ng araw ay kaagad akong inutusan ni tatay na pumunta ng bayan para bumili ng mga pangunahing pangangailangan sa bahay. Pinabili rin niya ako ng napakaraming mga bawang. Bumuntong hininga akong naghanda ng mga dadalhin ko. Masakit pa ang ulo ko at ang bigat ng mga mata ko. Paalis na sana ako nang biglang dumating si Kuya Rene. Hingal na hingal ito at pawisan. Napatukod pa ito sa bakuran namin bago tuluyang nakapagsalita. Rene, huminahon ka. Anong problema? Nakita ko na po si Anton. Mabuti kung ganon. Nasaan siya? Ano raw nangyari at nawala siya? Nasa dalampasigan siya, Mang Lito. Patay na siya. Bangkay na siya nang makita namin na lumulutang sa dagat. Ha? Paanong napunta siya sa dagat? Hindi namin alam. Palaisipan din yan sa amin. Ala, sige Isidro. Isara mo na ang bintana at pinto. Pupunta tayo sa dalampasigan. Opo. Dali-dali kaming tumakbo papunta sa dalampasigan. Nang kukumpulan na doon ang ilang mangingisda at malayo pa lang ay dinig na ang malakas na paghagulgol ni Aling Telay. Lumapit kami. Inawi ni tatay ang ilang mga nakikiusyoso at nagimbal kami nang makita ang kalunos-lunos na sinapit ni Anton. Sa takot ko ay napaupo pa ako sa buhanginan habang nanginginig na nakatitig sa walang buhay na katawan ng isa sa aking mga kaibigan. Basang-basa ang katawan nito. Wakwak ang tiyan at nakalawit na ang bituka. Bali ang buto ng mga braso nito at kapansin-pansin rin ang sugat sa bibig nito. Nilapitan ito ni tatay at kinumpirma niya na nawawala rin ang dila ni Anton. Malinis raw ang pagkakaputol noon na parang ginamitan ng matalas na kutsilyo. Subalit ang tiyan nito ay parang nginat-ngat ng isang malaking hayop. Bakas rin sa mga braso, mga binti at tagiliran nito ang bakas ng mga pangil na bumaon doon. Diyos ko po! Sinong gumawa nito sa'yo? Anong kasalanan mo para pahirapan ka nila ng ganito? Anton, anak, bumising ka! Ang sabi ng mga mangingisda, baka raw nalunod at pagkatapos ay inatake ng mga pating ang tiyan. Kalokohan. Maniwala naman kayo. Hindi, imposible yun. Sinabi ko na rin yun sa kanila. Wala naman kasing dahilan si Anton para pumunta dito ng 10 oras ng gabi. Maaring yung aso talaga ang may gawa nito sa kanya. Kailangan nating tugisin ang halimaw na yon. Ibig sabihin, may aswang talaga rito. Kagaya ito ng nangyari doon sa bayan. Ganito rin ang lagay ng bangkay nung nakita. Ayaw ko mangisipin. Pero malakas ang kutob ko na isang halimaw lang ang gumawa nito. Rene, sabihan mo ang mga taga-baryo na maging mapagmasi, lalong-lalo na sa gabi. Opo! Mauna ka na, Isidro. Tutulong muna ako rito. Sabihin mo na lamang ang mga tao ko na asikasuhin ang asinan. Tumulong ka na rin doon
Opo, tay. Hindi na ako tumuloy sa bayan noon. Napansin ko kasing kararating lang ng may-ari ng munting tindahan sa baryo mula sa bayan. Sa kanila ko na lamang binili ang mga ipinabibili ni tatay. Maghapong naging tulala si tatay ng araw na yon matapos maiayos ang libing ni Anton. Panay ang buntong hininga niya at hindi mapakali. Kahit noong mga oras na nagkokolekta na kami ng mga asin ay halatang napakalalim pa rin ng kanyang iniisip. Sigurado akong sinusubukan niyang maunawaan ang nangyari kay Anton. Nakarating naman na sa otoridad ng insidente, ngunit maging ang mga ito ay walang ideya sa totoong nangyari. At nang marinig nilang tungkol sa malaking aso ay tinawanan lamang nila ang mga taga-baryo. Habang naglilipat ng mga kaing na puno ng asin, ay may magamang dumating sa aming asinan. Isang matandang hukot na ang likod, payat at nakalalakad na lamang gamit ang isang tungkod. May nakasabit sa lieg nito na pulang anting-anting at sa likuran nito ay isang magandang dalagitan na may bitbit na bilaong puno ng mga kakanin. Galing di umano sila sa bayan at inilalako lamang ang kakanin na dala nila. Kaagad na nagkumpulan ang mga tao ni tatay sa magama at matapos bumili ng mga ito ay lumapit ako para bumili na rin ng merienda. Kinausap ko ang matanda, subalit hindi ito sumagot at minitian lamang ako. Pasensya ka na. Hindi na kasi nakakarinig at nakapagsasalita si tatay. Ah, ganun ba? Patawad. Bago ho ba kayo rito? Ngayon ko lang kasi kayo nakita rito sa aming lugar. Galing kaming Tarlac, pero pinalayas na kami doon ng pamilya ng nanay ko. Kaya napadpad kami rito. Sa bayan kami nakatira, sa kapatid ni tatay. Nakakahiya naman na hindi kami tumulong. Kaya naglalako na lamang kami ng mga kakanin. Ganun ba? Gaano na kayo katagal rito? 1 buwan? Ang totoo, naglakas loob lang talaga kami ni tatay na lumalayo para magbenta. At masaya kaming ginawa namin yun. Ang babait ng mga tao rito sa inyo. Ah, oo. Mababait ang mga tao rito, subalit huwag kayong magpapagabi. May gumagalang aswang rito sa gabi. Isang malaking asong itim. Talaga? Oo, kaya mag-iingat kayo. Mahuhuli kaya nyo yun? Bakit natatawa ka? May nakakatawa ba? Napatay ng aswang na yon ang kaibigan ko. Kaya walang nakakatawa. Wala. Pasensya na. May naalala lang ako. Sige, ipapaubos pa namin to eh. Salamat sa pagbili. Sa susunod ulit. Ako nga pala si Jocelyn. Sidro. Tawagin mo na lang akong Sidro. Pinagmasdan ko sila habang papalayo. Hindi ko maintindihan, subalit parang may kakaiba kong naramdaman sa kanila, partikular na sa matandang lalaki. Hindi ako komportable sa matandang yon. Kakaiba siya kung makatingin, parang binabalatan niya ako ng buhay. Pero binaliwala ko na lamang yon. Pumunta ako sa imbakan ng asin at ibinigay kay tatay ang binili kong kakanin. Bago lumubog ang araw ay natapos na kami sa paghahakot ng mga asin papunta sa imbakan. Inayos naman na namin yun dahil kukunin na ang mga ayon bukas ng madaling araw. Habang abala kami sa pag-aayos ay napansin ko si tatay na nagsimula ng maghasa ng 2 naming mga itak. Hindi siya masyadong nagsasalita, pero alam ko ang tumatakbo sa isipan niya. Hahanapin niya ang aswang na pumatay kay Anton. Kilala ko si tatay. Hilig talaga niya ang pangangaso at misteryo. At ngayong nagsama ang mga elementong ito, ay hinding-hindi niya ito palalagpasin. Nang dumilim na ay muling dumating sa amin si Kuya Rene. Sa pagkakataong ito ay may dala siyang isang malaking manok at nakapagtatakang ipinagpalit na naman niya iyon sa asin. Kadalasan kasi nakikipagpalit lang siya ng asin sa amin 1 beses sa 1 linggo. At kahit kailan, hindi pa siya nagdala ng manok para ipagpalit ng asin. Mukhang malakas ang bagoong mo, Kuya Rene ah. Napapadalas ang pagpapalit mo ng asin. Tapos ngayon, manok na ang ipapalit mo. Galing ito sa baryo. Kailangan namin ng asin.
Mamaya kasi ay tutugisin namin ang malaking aso. Hindi ba nabanggit sa iyo ni Mang Lito? Hindi ko binanggit sa kanya dahil sigurado ding mangungulit yan sumama. Hindi ba't sinabi ko sa iyo, Rene? Bukas mo na lang dalhin yan. Nakulat na lang din po kasi ako nang mapatay na pala ito. Ito na lang ang nag-iisang batang manok ni Mang Nestor. Ayaw naman daw niya kayong bigyan ng matigas. Sige. Sidro, katayin mo na yan at sabawan para naman makakain kami bago kami umalis. Sige po, Tay. Pero Hindi ka sasama. Dito ka lang sa bahay. Matulog ka ng maga. Ako nang bahalang magpatubig sa asinan mamaya. pero Tay, Sumunod ka na lang, Sidro. Nagkaalalang si tatay mo sa iyo. Sige na, gawin mo na ang iniuutos niya. Nakasimangot akong umalis sa harapan nila dala ang manok. Nag-usap silang dalawa ngunit hindi ko na pinakinggan yun. At matapos nga naming maghapunan ay nagsimula na silang rumonda sa paligid sa aming baryo. Muli kong pinilit si tatay na isama ako, pero nasigawan lamang muli ako. Ayaw raw niya ng pabigat at alalahanin. Magbantay na lamang daw ako sa bahay at hintayin siyang bumalik. Lumipas ang mga oras. Tahimik at madilim ang paligid dahil sa ulap na bumabalot sa kalangitan. Isang bagay na hindi normal lalo sa panahon ng tag-araw. Nainip ako kaya naman ako na ang nagpuno ng asinan. Mga 2 oras ang lumipas matapos kong punuin ng tubig ang asinan ay bumalik na rin si tatay. Pawisan ito at panay ang iling. Wala raw silang nakita at nasayang lamang ang kanilang oras. Iniwan na lang daw nito ang ibang mga kasama na ayaw pang umuwi. Nagpaalam na raw siya dahil maaga pa kami kinabukasan. Sinasabi ko na nga ba at mas mahalaga pa rin ang asinan para kay tatay. Maghahating gabi na, abala na ako sa pagliligpit ng mga gamit sa labas ng aming bahay nang makarinig ako ng tahulan ng mga aso sa hindi kalayuan. Sigurado akong mula iyon sa baryo. Nagkatinginan kami ni tatay. Dali-dali siyang tumakbo sa bahay at kinuha ang itak. Sumunod naman ako sa kanya at kinuha ang isa pa naming itak. Nag-abang kami sa tapat ng aming kubo. Naririnig pa rin namin ang tahulan ng mga aso nang biglang makita namin ang isang lalaki na tumatakbo mula sa kabahayan sa baryo papunta sa kalsada. Nadapa pa ito bago makarating sa kalsada. Napatingin ito sa gawin namin at hindi ito nagdalawang isip na tumakbo papunta sa amin ni tatay. Umanda ka, Sidro. Baka hindi tawang sangyan. pero Tay, tingnan nyo ng maigi. Duguan siya. Yun na nga ang pinagtataka ko. Kung bakit siya duguan. Nakapagtataka rin na nagmula siya sa baryo pero wala namang humahabol sa kanya. Baka nakatulog na sila, Kuya Rene. Ewan ko. O sadyang mga aso lang talaga ang nakikita ng taong yan doon. Ano pong ibig ninyong sabihin? Basta. Ayan na siya. Umanta ka. Sandali ho! Huwag ho ninyo akong sasaktan. Hindi ho ako masamang tao. Napadaan lamang po ako sa baryo. May humahabol ho sa akin. May humahabol. Bakit ka duguan? Sinong humahabol sa iyo? Maniniwala ho ba kayo kung sabihin kong mga aswang? Ha? Aswang? Oo. Isang malaking asong itim at isang malaking halimaw na puno ng itim na balahibo. Tay, tingnan ninyo ang braso niya. Umaagos ng dugo, kailangan niya ng tulong. Pakiusap po. Patuloyin po muna ninyo ako rito kahit sandali. Asinan huy ito, kaya siguradong hindi basta-basta makakapunta rito ang mga aswang na humahabol sa akin. Anong pangalan mo? Ako po si Jonas. Tubong Tarlac ho ako. May 1 minuto rin siyang tinitigan ni tatay bago pinapasok sa aming bakuran. Inutusan ako ni tatay na kumuha ng tuwalya at tubig para mahugasan ang mga sugat ng lalaking yun. Sa palagay ko ay nasa 20 anyos pa lamang si Jonas. Kayumanggi ang kanyang balat at bakas sa matikas niyang pangangatawan na sanay siya sa mabibigat na trabaho. Malalim ang 3 sugat sa kanyang kaliwang braso. Parang kalmot iyon ng isang malaking hayop na may matatalas na kuko.
Tinanong ko siya kung ang aswang ba na humabol sa kanya ang may gawa noon at tumango siya bilang tugon. Isang gabunan ang umahabol sa akin kanina. Siya ang sinusunod nung malaking asong itim. Maswerte lang siguro talaga ako na nakatakbo pa ako mula sa kanila. Gabunan? Isang malakas na uri ng aswang. Mga matatandang mga aswang na may kakaibang lakas at liksi. Mga sadista. Sa pagkakalam ko, isang beses sa isang taon, lumalala ang kagustuhan nilang kumain ng karne ng tao. Tama ho yun. Pero paano mo nalaban ang klasifikasyon ng aswang na yon? Saan ka ba talaga galing? Galing po talaga ang pamilya ko sa Kabisayaan at dating tagatugis ng aswang ang aking angkan. Kaya ho, pamilyar ako sa mga nilalang na kagaya ng gabunan. Ibig sabihin yun ang gumagala dito sa baryo? Yung ganong klase ng halimaw? Mare, hindi ko alam. Pwede rin ibang humahabol sa lalaking ito. Pasensya na ho kayo at hindi ko rin ho masasagot yan. Hindi ko po alam na may gumagala pa rin palang aswang rito. O siya, maiwan ko na kayo at tinaantok na ako. Pasensya ka na, Jonas, at hindi kita maaring patulugin sa loob ng bahay. Wala akong tiwala sa iyo. Tay naman! Ayos lang, napakalaking tulong na ho nito. Isa pa, asinan nito. Subukan na lang pumunta rito at siguradong sunog ang laman at balat nila. Maraming salamat po. Pumasok na si tatay ng bahay at iniwan kami. Itinuro ko kay Jonas kung saan nakalagay ang mga gamit na maaari niyang kailanganin. Sinabi ko rin sa kanya na sumigaw lamang siya kung kailangan niya ng tulong. Noong gabing yun, nahirapan akong makatulog. Hindi mawala sa isipan ko ang mga sinabi ni Jonas. Maraming kwento ng kababalagan dito sa aming lugar. Mga ilaw na sumusundo ng kaluluwa ng mga namamatay. Mayroon pang tikbalang na may iisang paa. Pero ngayon lang talaga nagkaroon ng usap-usapan tungkol sa isang pumapatay na aswang. Lumipas na lamang ang mga oras at hindi ko namalayan napapasikat na muli ang araw. Pagtilaok ng manok ay bagsak ang balikat kong bumangon para mag-init ng tubig. Madilim pa noon dahil hindi pa sumisilip ang araw. Paglabas ko ng bahay, kaagad kong nadatnan si Jonas na natutulog sa mababang upuan doon. Nakataas ang kanyang damit at nakita ko ang napakaraming anting-anting na nakasukbit sa kanyang bewang. Napansin ko rin ang isang kakaibang patalim na nasa ibabaw ng kanyang katawan. Mas mahaba iyon kaysa sa pangkaraniwang itak at mas malapad ang gitna ng pakurba nitong talim. Makintab ito at mukhang alaga sa hasa. Hindi ko napansin ang hitsura ng itak na iyon noong gabi, kahit na nakita kong nakasukbit iyon sa kanyang bewang. Dahan-dahan akong naglakad papunta sa tambak ng mga panggatong nang bigla siyang dumilat at napaupo. Naku, pasensya na, umaga na pala. Ayos lang. Magpahinga ka lang muna. Maaga pa naman, baka bumukay ang sugat mo. Oh, mukhang hindi ka naman hinabol ng aswang na sinasabi mo. Wala nga akong daramdaman na lumapit man lang rito kagabi. Tay, nariyan na po pala kayo. Gaya po ng sinabi ko kagabi, hindi sila basta-basta makakapasok rito kahit gustuin nila. Napakarami mong anting-anting. Marami ka pang hindi sinasabi sa amin, Jonas. Ang totoo, yan ang dahilan kung bakit hindi kita pinutuloy sa loob ng bahay kagabi. Alam ko na kalahati ng mga sinasabi mo kagabi ay hindi totoo. Patawad ho. Patawarin po ninyo ako kung nagsinungaling ako. Nag-alangan lang din ho ako na magsabi ng totoo. Nag-alala akong baka matakot kayo at hindi ako patuloyin. Ang totoo, isa po akong manggagamot mula sa Tarlac. At narito po ako para sa isang misyon na kailangan kong tapusin. Dito lang ho talaga ako dinala ng aking mga paanong tumakas ako mula sa gabunan at sa malaking aso. Nakaengkwentro ko ho sila kagabi sa may dalampasigan. Natigilan si tatay nang marinig niya ang sinabi ni Jonas. Sunod-sunod niya itong tinanong tungkol sa kung ano ang totoong ginagawa nito sa lugar namin. Walang pag-aatubili namang sumagot si Jonas. Naroon daw siya dahil tinutugis niya ang isang gabunan
na tumakbo sa lugar namin matapos masukol sa pinagmulan nilang lugar. Pero siniguro niya kay tatay na hindi siya masamang tao at lalong hindi siya ang aswang. Dahil kung siya raw ang aswang, siguradong hindi siya maglalakas loob na lumapit sa aming asinan. Pumunta si tatay sa may lagayan namin ng asin. Dumakot sa doon at isinaboy iyon kay Jonas. Ngunit walang naging reaksyon si Jonas maliban sa napapikit ito ng dahil sa gulat. Tumayo ito, kumuha rin ng asin at ikinuskus pa sa kanyang balat. Hindi pa ito nakontento. Kinuha nito ang isang buong bawang na nakasabit at nginuya iyon sa harapan namin. At ng mga oras na iyon, napatunayan niya na hindi talaga siya isang aswang. Matapos yun, inutusan na ako ni tatay na maghanda ng agahan. Pagkatapos ay umalis na siya para salubungin ang mga kukuha ng asin sa aming imbakan. Sasama na ho ako sa inyo kung ayos lang. Hindi ka pa ba alis? Balak mo bang manatili rito? Ang totoo po, wala na ho akong ibang mapupuntahan. Kaya kung mamarapatin po ninyo, dito po muna sana ako. Nakahanda naman ho akong magtrabaho rito bilang kapalit sa pagpapatuloy ninyo sa akin. Hindi ho ako maarte. Alam ko namang hindi ka Marte. Sige, maaari kang manatili pero dito ka lang muna at samahan mo yung anak ko. Maya-maya ay darating na rin naman ang ibang mag-aasin. Salamat po ng marami, Mang. Mang Lito, iyan naman ang anak ko, si Sidro. Maraming salamat po sa inyo, Mang Lito, Sidro. Hindi pa nakalalayo si tatay ay narinig namin siyang nagsisigaw. Dali-dali kaming tumakbo ni Jonas para sakluluhan siya. Kaagad naman namin siyang nakita. Panay ang iling niya at dura sa lupa. Nilapitan namin siya at nagimbal kami nang makita ang dahilan ng kanyang pagsigaw. Nagkalat sa gilid ng tambakan ang lasog-lasog na katawan ng mga hayop. May mga balahibo ng manok kaya siguradong manok ang ilan doon. Nilapitan namin ni Jonas ang iba pa at nakumpirma naming sa baboy ang karamihan ng mga yon. Nagkalat ang dugo sa lupa at humahalo ang amoy nito sa hangin. Ngunit ang nakapagtataka, walang bakas na hiniwa ito o pinaghati-hati gamit ang isang matalim na bagay. Hindi maayos ang pagkakahiwalay ng mga karne na parang ginamitan ng puwersa at ngipin. Parang yung mga sugat sa katawan ni Anton. Kaagad naming iniligpit ni Jonas ang mga nakakalat na bangkay at eksakto pagkatapos namin, dumating naman ang mga mag-aangkat ng asin. Mabuti na lamang at hindi nila kami naabutan. Hindi na rin namin sila pinatuloy sa tambakan. Kami na ni Jonas ang naglabas ng mga asin at nagkarga sa kanilang sasakyan. Sa tingin ko naniniwala na ako sa iyo, Kuya Jonas. Hindi gagawin ng normal na tao yun. Totoo ang mga aswang, Sidro. Mga kampon sila ng kadiliman. Mga taong isinangla ang kanilang kaluluwa sa demonyo para sa kakaunting kapangyarihan. Sa tingin mo ba, ang mga aswang na humahabol sa iyo ang may gawa nun? Malakas po ang kutob ko na oo. Ang ginawa nila ay isang babala. Madalas ang ginagawa ng mga aswang kapag nagbabanta sila sa mga tao. Ang pag-iiwan ng mga bangkay ng hayop. Kung ganon, nanganganib tayo. Oo, maaari. Pero gaya ng sinabi ko, hindi sila basta-basta makakapasok sa lugar na ito dahil napakaraming asin. O siya, sige. Buhusan na ninyo ang lupa. Siguraduhin walang maiiwang bakas ng dugo. Opo, Tay. Kaagad kaming naglinis ni Jonas. Hindi na namin nalaman kung kanino ang mga baboy at manok na pinatay sa tapat ng tambakan. Hindi na rin nasundan pa ang pangyayaring yun. Sa amin naman na talaga tumuloy si Jonas hanggang sa tuluyang gumaling ang malalalim na sugat niya sa kanyang braso. Tumutulong rin siya sa asinan at mabilis siyang sumunod sa mga utos. Malakas rin sa buhatan si Jonas kaya naman tuwang-tuwa sa kanya si tatay. Nasaan pa lang nanay mo? Patay na ang nanay ko. Bata pa lang ako nang magkasakit siya at namatay. Ang totoo, hindi ko na maalala ang itsura ng nanay ko. Patawad at naitanong ko pa. Wala yun. Mga kapatid mo? Wala.
Hindi na ako nagkaroon ng kapatid eh. Eh ikaw, nasaan ang mga magulang mo? May mga kapatid ka? Patay na rin ang nanay ko kagaya mo. Ang tatay ko, mapang-abuso kaya iniwan ko sila ng kapatid kong babae na sunod-sunuran sa kanya. Hindi ko kayang sikmurain ang mga gawain nila kaya iniwan ko sila. Ay, malas ako sa pamilya. Ganun ba? Ikinalulungkot ko kuya. Ayos lang. Wala naman na sa akin yun. Pero ikaw, maswerte ka. Mahal na mahal ka ni Mang Lito. Sigurado ako dun. Kaya papahalagan mo siya palagi at igagalang. Ayos ba yun? Oo naman. Kahit hindi mo ipaalala kuya, may mga oras lang na masungit siya at nakakairita pero ayos lang. Alam ko namang ginagawa lang niya ang pagsusungit para sa kapakanan ko. Sidro! Sidro! Kuya Rene, anong problema? Bakit kayo humahangos? Si Mang Lito! Nariyan ba? Sumaglit sa bayan. Bakit ho? Meron namang nilusob ng mga aswang sa dalampasigan. Naroon ulit ang bangkay. Hindi ko alam kung maituturing pa yung bangkay. Pero Ano pong ibig ninyong sabihin? Bangkay pero hindi? Ang mabuti pa pumunta na lang tayo doon para makita natin. Sige, mabuti pa nga kuya. Mabilis kaming pumunta ni Jonas sa nasabing lugar. Naroon nga ulit ng mga tao at nang kukumpulan sa lugar malapit sa kung saan namin naabutan ang bangkay ni Anton. Lumapit kami at nang hilakbot ako nang makita ang isang binti. Wala nang iba. Tanging isang putol na binti lamang ang naroon. Dumating ang mga otoridad at kaagad na pinagtatanong ang mga naroon. Kakausapin ko sana si Jonas nang mapansin kong wala na ito sa aking tabi. Hinanap ko siya at nakita kong tumatakbo na siya pabalik sa asinan. Mabilis ko naman siyang hinabol at kaagad kong nabakas ang puot sa nanlilisik niyang mga mata. Tinanong ko siya kung ano ang problema. Subalit sa isang iglap ay napalitan ng ngiti ang galit sa kanyang mukha. Tinitigan ko siya, subalit hindi na ako muling nagtanong. Isang hapon, pumunta kami ni tatay sa bayan. May kinausap sa doon at may binili na rin. Si Jonas ang naiwan sa asinan. Wala naman kasing mag-aangkat ng araw na yon, subalit hindi namin akalain na uulan ng araw na yon. At nang dahil doon ay halos palubog na ang araw nang makaalis kami ng bayan. Habang naglalakad ay nakasalubong namin ang mag-amang nagtitinda ng kakanin. Sila Jocelyn. Bit-bit ng dalaga ang bilao, ngunit wala na iyong laman. Nang mapalapit kami sa kanila ay binati ko ang mga ito. Subalit, tila hindi nila ako narinig. Diretso lamang ang tingin nila sa kanilang harapan habang walang ekspresyon ang mga mukha. Hindi kumukurap ang kanilang mga mata at tila hindi kami nakita. Hindi rin naman sila pinansin ni tatay at nagdiretso lang ito ng lakad. Sinundan ko sila ng tingin hanggang sa makalagpas sila sa amin. Nang biglang lumingon sa amin si Jocelyn. Nagtagpo ang mga mata namin. Lumakas ang kabog ng aking dibdib ng mga oras na yon. Dahan-dahan kasing umihit ang ulo nito sa likuran na parang nababali. At lalo akong nilamon ang takot nang makitang baliktad ang refleksyon ko sa mga mata ng babaeng yon. Kakilakilabot rin ang ngiti nitong abot tenga sa laki. Nanginginig kong tinawag si tatay. Ngunit paglingon kong muli sa mag-ama ay kaswal lang na naglalakad ang mga ito papalayo. Ano ba yun, Sidro? Bakit hindi mo na lamang bilisan at dumidilim na? Yung babae tay, kaso yung nagtitinda ng kakanin sa baryo. Ano? Anong meron? Wala naman Naglalakad lang sila. Lumingon siya tapos parang mababali ang leeg niya. Ay, nako. Kaya nga sinabi kong magmerienda ka muna doon sa panaderia. Dala ng gutom yan. Bilis na, lakad na. Ayokong abutan ng dilim dito. Hindi naman na ako sumagot noon. Nasundan kasi iyon ng malakas na pagtunog ng aking tiyan. Muli akong bumaling sa mag-ama, ngunit nakalayo na ang mga ito.
Nang makauwi kami ay nagprito na ng isda si Jonas. Galing di umano doon si Rene at nakipagpalit na naman ng asin. Kaagad naman akong pinaghiwa ni tatay ng mga kamatis para gawing sausawan ng isda. Habang kumakain ay napansin kong hindi mapakali si Jonas. Panay ang tingin niya sa asinan at sa kalsada at kada lilingon siya ay humahawak siya sa kanyang patalim. Malalim rin ang kanyang paghinga. Parang mayroon siyang nararamdamang hindi namin nararamdaman. Lumipas ang mga oras, lumalim ang gabi, subalit wala namang nangyaring kakaiba. Kinabukasan pumunta kami ni Jonas sa bayan para magdala ng asin sa mga suki namin doon. Matunog pa rin ang kwento tungkol sa nangyari kay Anton at sa binti na nakita sa dalampasigan. At hanggang ngayon, hindi pa rin matukoy kung kaninong binti iyon. Wala naman daw nawawala sa baryo at walang naghahanap ng nawawalang tao. Kaya inilibing na lamang daw nila ang binti na iyon sa sementeryo. Pabalik na kami nang mapatigil ako. Nakasalubong kasi naming muli ang kakaibang mag-ama. Sinundan ko ng tingin ang mga ito at nagulat na lamang ako nang hilahin ako ni Jonas papunta sa gilid ng isang kubo. Hawak niya ang kanyang itak habang nakatingin sa mag-ama. Iba rin ang kutob ko sa mag-amang yan. Malalim kung tumingin ang matandang lalaki sa akin tapos isang araw. Nakita ko namang parang nabali ang leg ng babaeng yun nang lumingon sa akin. Nakita mo bang refleksyon mo sa mga mata nila ng mga oras na yun? Baligtad ka ba doon? Oo kuya, paano? Nakita ko rin na baligtad ang refleksyon ko sa mga mata nila nang makasulubong natin sila. Malalaman mo ang isang aswang kung titignan mo ito sa mga mata. Subalit karamihan, hindi yun napapansin dahil sa hindi ganun kalakas ang ika-6 nilang pandama. Ika-6 na pandama? Oo, ang pandama na nagiging dahilan para makakita ng isa ng mga bagay na hindi nakikita ng pangkaraniwang tao. Gaya na lang ng mga multo at maligno. Kung nakita mong baligtad ka sa mga mata nila, ibig sabihin, may kakayahan ka. Ganun ba? Kung gayon, kumpirmadong aswang ang mag-ama. Marahil silang naghahasik ng lagim sa baryo. Tara kuya, kumprontahin na natin sila. Ay, hindi maaari. Bakit? Tingnan mo ng maigi. Maghiliw sila sa mga tao. Maaaring kinakaibigan nilang mga yan. Para maikubli nila ang totoo nilang katauhan. Kung bigla mo silang kukomprontahin sa ganitong lugar, mapapahama ka lang. Baka maipatapon pa tayo sa kulungan. Ano nang gagawin natin? Maghihintay ng tamang pagkakataon. Tara na, umuwi na tayo. Baka malaman pa nilang pinag-uusapan natin sila. Bilis. Nilingon ko pa ang mag-ama at halos lumabas ang puso sa dibdib ko nang makitang nakatingin rin sa akin si Jocelyn. Kaagad akong umiwas ng tingin at nagmadaling naglakad papalayo. Pagbalik namin sa bahay ay isinama ni tatay si Jonas sa may imbakan ng asin para maglinis at maglagay ng asin sa mga kaing. At pag-alis nila ay biglang sumama ang aking pakiramdam. Biglang umikot ang aking paningin. Kahit tirik ang araw, nagsimula akong lamigin. Hindi ko yun ipinahalata noong una, subalit naging madalas ang pagpapabalik-balik ko sa banyo. Tubig na ang aking idinudumi at isinusuka. At ilang oras lang, nagsimula akong manghina. Lupaypay na ako noon at pilit ko na lang idinidilat ang aking mga mata nang maramdaman kong may humihimas sa aking ulo. Dahan-dahan akong tumingala at nagimbal ako nang makita si Jocelyn. Nahulog ako sa upuan at nanginginig na lumayo sa babaeng yun. Kaswal naman itong naglakad at umupo sa aking harapan. Wala sa paligid ang ama nitong matanda. Pinag-uusapan niyo kami kanina nung binatang manggagamot, hindi ba? Mag-iingat ka sa pagsama sa lalaking yon. Baka madamay kayo ng ama mo sa kanya. Bibigyan kita ng halimbawa. Titingnan ko kung anong gagawin niya sa pagkakataong ito. Matapos noon ay tuluyan na akong nanghina. Dumilim na ang aking paningin at hindi ko na alam ang sumunod na nangyari. Akala ko nga noon ay katapusan ko na.
Malabo pa ang aking paningin nang maidilat kong muli ang aking mga mata. May naririnig ako sa aking uluhan na parang bumubulong. Napatingala ako at nagulat ako nang makita si Jonas. Nakapikit ito at nag-uurasyon habang nakasabit sa kanyang kanang kamay ang mga agimat na nakita naming nakasukbit sa kanyang bewang. Mas maayos na ang pakiramdam ko noon. Dahan-dahan akong tumayo at lumiwanag ang mukha niya nang ginawa ko yun. Bigla namang kaming dinaluhan ni tatay dala ang isang baso ng malamig na tubig. Kaagad kong ininom yun. Maalat-alat subalit naubos ko yun sa isang tunggaan lamang at pagkababa ko ng baso ay tuluyan ng bumuti ang aking pakiramdam. Anong nangyari? Natagpuan ka namin na walang malay sa labas at inaapoy ng lagnat. Ano bang nangyari? Si Jocelyn ho. Yung nakasalubong natin nakasama ng matanda noong isang araw. Nandito siya kanina. Paano? Sumama ang pakiramdam ko pag uwi natin, kuya. Hindi ko alam kung bakit pero hilong-hilo ako. Tapos pabalik-balik na ako sa banyo. Nasumpa ka ata ng hayop. Teka. Ang Jocelyn na yon, ang aswang. Oho, siya at ang ama niyang hukot na. Pagkatapos, anong nangyari? Anong ginawa niya sa'yo? Binantaan niya ako na mapapahamak tayo, tay. Mapapahamak raw tayo kung patuloy nating tutulungan si Jonas. Tapos nawalan na ako ng malay. Hayop na yon. Ikaw, Jonas, ikaw ang gagamitin namin para mapalabas ang mga hayop na yan. Pero ipangako mo na poprotektahan mo ang anak ko. Makakaasa po kayo. Matapos magpatubig nila tatay at Jonas sa asinan ay natulog na kami. Ngunit sa kalagitnaan ng gabi ay nagising ako sa isang mahina ngunit nakakikilabot na tawa ng isang babae. Idinilat ko ang aking mga mata na natili akong nakahiga. Tininan ko si tatay at si Jonas kapos sila tulog na tulog. Hindi nagtagal ay unti-unting lumakas ang pagtawa at nasundan iyon ng mga kaluskos sa labas. Dinig na dinig ko ang mga yabag na tila umiikot sa labas ng aming bahay. May naririnig rin akong usapan ng isang babae at lalaki, subalit hindi ko maintindihan ang kanilang sinasabi. Parang hindi mga salita ang lumalabas sa kanilang mga bibig. Hanggang sa makarinig ako ng isang bulong, pakiwari ko na sa tabi ko lang ang nagsasalita, subalit wala naman akong katabi. Sunod kita. Wala akong ititira sa katawan mo. Bukas na bukas rin. Abangan niyo ang sorpresa namin sa inyo. Nang marinig yun, bigla kong napasigaw sa takot. Nagising noon sila tatay at Jonas. Umalingaw-ngaw ang malakas na tawa ng babaeng iyon sa paligid. Dali-daling dinampot ni Jonas ang kanyang itak at mabilis ang lumabas ng bahay, subalit wala na siyang naabutan. Bumalik siya at tinanong ako kung ano ang nangyari. Detalyado kong sinabi sa kanya ang lahat. At nang matapos ako ay walang sabi-sabi siyang tumakbo palabas. Susundan ko sana siya nang pigilan ako ni tatay. Hayaan na raw namin si Jonas ang tumugis sa mga iyon. Noong gabing yun, hindi na kami nakatulog pang muli ni tatay. Nagiging abala na sa amin at sa aming hanap buhay ang mga aswang na umaaligid. Kaya napagpasyahan na rin ni tatay na seryosohin na rin niya ang pagtugis sa mga aswang. Bukas na bukas raw ay kakausapin niya ang mga kalalakihan sa baryo. Sumikat na lamang ang araw ngunit hindi pa rin nakabalik si Jonas. Pumunta sa baryo si tatay at ipinatawag ang lahat ng malalakas na kalalakihan. Sinabi niya ang nangyari kay Jonas at humingi na siya ng tulong sa mga kabaryo namin para hanapin ito. Pagkatapos ay inilatag niya ang kanyang plano. Sinabi na rin ni tatay ang nangyari sa akin noong gabing yun. Subalit hindi siya nagbanggit ng kahit anong tungkol sa mag-amang nagtitinda ng kakanin. Ang sabi niya mas mabuti na raw na hindi alam ng mga tao kung sino ang kalaban. Kesa magduda ang mga ito dahil kilala di umano ang mag-amang yun sa baryo bilang mabubuting tao. Ang mahalaga raw ay mahikayat niyang karamihan na tumulong sa pagtugis sa mga ito. Ipinagkatiwala ni tatay ang asinan sa kanyang mga tao
At pagkatapos ay hinanap na namin si Jonas kasama ang 10 sa pinakamalalakas na kalalakihan ng baryo namin. May dala kaming mga pinatulis na kawayan, asin at bawang. Tinahak namin ang niyugan at koprahan na malapit sa amin, subalit wala kaming nakita doon. Lumipat kami sa sagingan at doon na kami inabot ng hapon. Mga kasama, bilis! Dito! Ano yan, Rene? Dalihan po ninyo! Dali-dali kaming tumakbo papunta kay Kuya Rene at nagimbal ang lahat ng makitang pira-pirasong karne na nakakalat lamang sa lupa sa tabi ng isang nakatumbang puno ng saging. Sabog din doon ang dugo at ilang mga lamang loob. Ang ilan sa amin ay nagsimula ng magsuka. Hindi namin masiguro kung karne ng ano ang mga naroon. Pira-piraso na kasi na tilang pinagpupunit-punit ng mga iyon. Lumibot ako sa likod noon at nang hilakbot ako nang makita ang ilang tela. Luray-luray ang mga iyon. May bahid ng dugo at ang mas nagpagaba sa akin, kakulay yon ng damit na suot ni Jonas. Tinawag ko si tatay. Lumapit siya sa akin at iba pa naming mga kasama. Hinablot niya ang tela para tingnan, ngunit lalo kaming binalot ng takot ng isang pugot na ulo ang aming nakita nang matanggal ang tela sa kinalalagyan nito. Napasigaw ako sa gulat. Ganoon din ang iba pa naming mga kasama. Sira ang mukha ng ulo na yon at hindi makilala. Si Jonas ba yan, tay? Hindi ko alam, Sito. Wala tayong magagawa para malaman kung sino yan. Sana naman na hindi siya yan. Sana nga. Mga kasama, meron pa dito! Dali! Tumakbo kami kung saan nakatayo si Rene at lahat kami ay natigilan at napatakip ng mga bibig nang tumambad sa amin ang maraming pira-pirasong karne at laman na nakapalibot sa isang puno ng saging. Puro dugo iyon na talagang karimari-marim. Pagkatapos ay biglang humangin ng malakas. Nasamyo namin ang napakabahong amoy, parang pinagsamang asupre at nabubulok na bangkay ng hayop. At nasundan yun ng malakas na halakhak ng isang babae. Napalunok ang iba sa amin. Ang ilan naman ay bigla na lamang tumakbo palabas ng sagingan na yon. Ngunit sinigawan sila ni tatay at pinabalik. Kailangan raw kasi naming ilibing muna ang mga karning yun. Kahit na hindi namin alam kung kanino ang mga iyon. Isa pa, mataas pa ang araw, siguradong hindi kami maaatake ng mga aswang ng ganoong oras. Matapos ilibing ang mga nakita namin ay nanalangin si tatay. Isa-isa nang nag-alisa ng mga kasama namin, ngunit ako at si tatay ay naiwan doon. Nakatitig sa libingan na ginawa namin. Mukhang ito ang sinabi ng babaeng aswang na sorpresa, tay. Marahil nga. Pero bakit, tay? Bakit akong pinagbabantahan nila? Wala naman akong ginawa sa kanila eh. Hindi rin naman ako banta sa kanila. Hindi ko nga kayang ipagtanggol ang sarili ko laban sa kanila eh. Huminahon ka. Tinatanong ko rin sa sarili ko ang mga tanong mo. Pero sa ngayon, ang magagawa lang natin ay ang mag-ingat. Huwag kang alis mag-isa. Mapaumaga o mapahapon o mapagabi. Lagi kang bubuntot sa akin. Naintindihan mo? Opo, tay. Matapos yun ay nagpakuha si tatay ng mga kawayang sakto lamang ang laki. Inutusan niya ang ilan sa mga tao sa amin na magpatulis ng mga ayon at maglagay sa anumang sulok ng asinan. 3 ang inilagay niya sa bahay namin, isa sa likod ng pinto, isa sa ilalim ng lababo at isa pa sa ilalim ng lamesa sa labas. Nagsabit na rin siya ng mga bawang sa mga bintana at pinto namin. Si Rene naman ay inutusan niya na magbigay babala sa iba pang taga-baryo. Ibinilin niya rito na sabihin ang bawat detalye ng nakita namin sa sagingan. Lumipas ang mga araw, wala na talagang naging balita kay Jonas. Hindi na rin namin nakita ang mag-amang nagtitinda ng kakanin. Minsang inabangan ko sila sa baryo, subalit magmula nang makita namin ang pira-pirasong mga karne sa sagingan,
hindi na talaga namin sila nakita. Hanggang isang araw bigla na lamang silang lumitaw ulit sa baryo at nang mga oras na iyon, may naisip ako. Dali-dali akong pumunta sa asinan at kumuha ng isang supot ng asin. Tumakbo ako pabalik ng baryo, ngunit ang nadatnan ko na lamang doon ay ang matandang ama ni Jocelyn. Abala ito sa pakikipag-usap sa isa pang may edad doon. Dumukot ako ng asin mula sa supot. Isasaboy ko na sana yun sa gawin ng matanda nang biglang may humawak sa aking braso mula sa likuran. Nabitawan ko ang asin at may kung anong kilabot ang biglang bumalot sa buo kong katawan. Pakiramdam ko ng mga oras na yun ay tumigil ang oras. Gusto kong tumakbo, subalit ayaw sumunod ng mga paa ko sa akin. Alam ko ang binabalak mo, bata. Hindi ka ba naaawa sa matanda kong ama? Kapag isinaboy mo yan, uusok siya at siguradong tatadta rin siya ng mga kabaryo nyo. Pakawalan mo ako! Halimaw ka! Nasaan na si Jonas? Pinatay niya siya? Ha? Si Jonas? Alam ko kung nasan siya, pero hindi ko sasabihin. Hayop kayo! Aswang kami at hindi hayop! Wag na wag mo kaming iyahalin tulad sa mabababang uring yon. Demonyo! Siguro. Pero hindi mo naiintindihan kung bakit kami nagkaganito. Maswerte ka. Hindi kita magawang mapatay ng dahil sa Jonas na yon. Pero hindi magtatagal. Masisip-sip ko rin yung buhay na dumadaloy sa katawan mo. Tumawa siya ng malakas. Pagkatapos ay bigla akong nakaramdam ng matinding init. Gusto kong sumigaw pero hindi ko magawa. Hanggang sa unti-unti nang dumilim ang aking paningin at nang magising ako, nasa amin na ako. Madilim na noon, nakasara ang mga bintana at ang mga pintuan. Dali-dali akong tumayo at nagsindi ng lampara. Hinanap ko si tatay subalit hindi ko siya nakita. Lumabas ako. Tinanaw ko siya sa asinan subalit wala talaga siya doon. Maya-maya ay may narinig akong sigawan mula sa malayo. Lumingon ako sa direksyon noon at may nakita akong mga liwanag ng sulu at flashlight. Kumuha ako ng flashlight at tabak. Pagkatapos ay dali-dali akong tumakbo papunta sa mga liwanag at doon ay naabutan ko si tatay, si Rene at 6 pa naming kabaryo na abalang naghahanap at tinatawag ang anak ng isa sa mga lalaking kasama nila. Tay! Sidro, gising ka na pala. May masakit ba sa'yo? Wala naman po tay pero anong nangyari? Napunta ako sa bahay? Ang huli kong natatandaan. Nakita ka ni Rene na nakahandog siya sa lupa. Kasamang isang supot ng asin. Dinala ka niya sa bahay. Hindi ko nga alam ang gagawin ko sa'yo. Pero ang sabi ni Aling Tilay, tulog ka lang daw. Kaya hinayaan na kitang magpahinga. Tay, si Jocelyn ang may gawa nito sa akin. Hawak nila si Jonas. Hayop talaga. Sinong hinahanap ninyo? Si Rico, yung anak ni Carlito. Ah, yung 5 taon? Oo. Kitang-kita raw ni Carlito na hinablot ng isang mabalahibong kamay ang anak niya. Hinabol niya, pero naging aso at mabilis na nawala sa kanyang paningin. Sa pagkakataong yun ay sumigaw ako at tinawag ko ang atensyon ng mga kasama namin doon. Napatingin sila sa akin. Hinawakan ni tatay ang pulsuhan ko pero hindi na ako nagpapigil. Isinigaw ko na ang mga aswang na dapat naming tugisin ay ang mag-amang nagtitinda ng kakanin, sila Jocelyn. Sandaling natahimik ang mga naroon. Ilang sandali pa ay nagkabulungan na. Narinig ko si Mang Carlito na nagsabing hindi raw yun maaari. Tumulong pa di umano sa kanila si Jocelyn dahil may sakit ang anak niya kahapon. Hanggang sa biglang sumigaw si Kuya Rene. Naniniwala daw siya sa akin, yun din daw ang sinasabi niya sa mga taga-baryo. Nakita di umano niya si Jocelyn na naging isang malaking aso, ngunit walang naniwala sa kanya. Kung ayaw ninyo maniwala, bahala kayo. Pwede na kayong umuwi. Babalik na lang kami, dala ang ulo ng mga aswang na yon. At sana,
makuha rin namin ng buhay ang anak mo, Mang Carlito. Sa direksyong ito raw, nakitang tumakbo ang malaking aso. Kung gayon, kung hindi siya sa nyugan, ay sa bandang kakahuyan dinala ang bata. Pero masyadong malaki ang kakahuyan at ang nyugan. Ganito, tatawag pa ako ng iba. Mang Lito, Sidro, baka pwedeng makasuyo ng iba pang mga magagamit natin. Sige, magdala rin kayo ng mga sulo. Mas maasahan ang mga yon. Sige na, 10 minuto. Magkita-kita tayong muli dito pagkatapos ng 10 minuto. Nauna kaming nakabalik ni tatay. Nagdala kami ng 2 kaing ng asin, mga supot na yari sa tela at ilang pinatulis na mga kawayan. Hindi nagtagal ay bumalik na rin si Kuya Rene kasama ang lagpas 10 mga lalaki. Kasama pa rin niya si Mang Carlito na humingi pa sa amin ng paumanhin. Nasabi na raw sa buong baryo ang tunay na katauhan nila Jocelyn at maingat na mag-aabang ang mga taga roon hanggang sa makabalik kami. Pagkatapos ay nagpasalamat na rin siya. Binigyan namin ang bawat isa ng mga supot. Bakas ang takot sa kanila habang pinupuno ng asin ang mga yon. Pero desidido silang mahanap na rin ang aswang. Lalo na at nambibiktima na ang mga ito ng bata. Nagpares-pares kami ni tatay ang magkasama. Si Rene naman ang kapares ni Mang Carlito. Pumasok na kami sa niyugan at doon ay naghiwa-hiwalay. Napagkasunduan na lang namin na magkita-kita sa asinan pagkalipas ng 1 oras. Sumigaw na lamang kung magkakaroon ng mga aberya. Bilog ang buwan noon at napakalinis ng kalangitan ng gabing yon. Sapat na ang liwanag na nagmumula sa buwan para makita namin ang aming dadaanan. Ngunit kahit ganoon ay maingat pa rin kaming ng lakad ni tatay habang masusing pinagmamasdan ang paligid. Umaasa sa mga tanda ng mga aswang na maaaring lumusob na lamang sa amin. Unti-unti nang nawala sa paningin namin ang ilaw ng aming mga kasama. Ibig sabihin nakalayo na rin sila. Kakausapin ko sana si tatay nang mapansin kong wala na siya sa tabi ko. Tay! Tay, nasaan ka? Tay! Mukhang naiwan ka ng tatay mo mag-isa, Sidro. Jocelyn, magpakita ka! Ayoko nga. Magpapakita ako kung kailan ko gusto. Pakiusap, tigilan nyo na ako. Tigilan nyo na ang baryo. Ilabas na ninyo ang batang kinuha ninyo at si Jonas. Hindi ko alam kung nakikiusap ka o nag-uutos. Nakakairita. Nakikiusap ako. Kahit ang bata lang. Sige, ilalabas ko ang bata. Pero kapalit nun ay ang buhay mo. Ano? Ah? Bakit? Bakit gusto mo akong patayin? Dahil hindi magtatagal, magiging hadlang ka na sa aming mga plano. Ah? Anong ibig mong sabihin? Dapat ka nang mamatay bago pa tuluyang magising ang kakayahan mo. Mula sa aking harapan ay lumabas ang asong itim na may pulang mga mata. Ang mismong asong nakita ko noon sa kalsada. Napakalaki talaga nito. Umuunat-unat ang tumutulo nitong laway at sapat na ang ngiti nito para mangatog ang aking buong katawan sa takot. Naglakad papalapit sa akin ang halimaw at muli ay napako ako sa aking kinatatayuan hanggang sa unti-unting nagbago ang hitsura ng aso. Dahan-dahan itong naging si Jocelyn na walang kahit anong saplot. Ngunit hindi nagtagal ay muli itong tinubuan ng balahibo sa buong katawan. Humaba ang mga braso nito, lumaki ang mga mata at naghabaan ang mga kuko. Bigla ring umitim ang maputi nitong balat at pagkatapos sa likuran ng halimaw na yon ay lumabas ang matandang hukot, ang kanyang ama, na sa isang iglap ay naging isang malaking halimaw na may matipunong pangangatawan. Kumikinang ang itim nitong kaliskising balat sa liwanag ng buwan at tingin pa lamang nito ay sapat na para mapaihi ako sa salawal. Kinupkupan niyo ang walang kwenta kong kuya na utu-uto. Patay na sana siya nung gabing yon kung hindi siya napadpad sa asinan niyo. Kuya mo? Sino? Si Jonas? Oo,
Hindi niya kami nakilala. Napaka-inutil lang hayop. Ipinagmamalaki niyang kakayahan niyang pang-albularyo na nakuha niya kay nanay. Wala naman siyang kwenta. Napakahina. Wala pa siya sa kalingkingan ni nanay. Hindi. Kung gayon kayo ang tinutukoy niyang kapatid at ama niya. Ang gumagawa ng masama. Ang mga hindi niya masikmura. Sinabi niya yon? Wala talagang utang na loob. Kung hindi lang dahil kay tatay, pinatay ko na siya. Kayo ang mga dapat mamatay. Tama lang naiwan at kalabanin kayo ni Jonas. Mga halimaw. Mga demonyong dapat nasusunog sa impyerno. Talaga ba? Sige na, tatapusin ko na to. Nakakatakot ng dilaw na aurang lumalabas sa'yo eh. Handa ka na? Subok! Biglang lumusob sa akin si Jocelyn. Sa takot ko ay nabitawan ko ang sulo na hawak ko. Napunta iyon sa may putikan at namatay ang apoy. Sa isang iglap lang ay napunta siya sa aking harapan. Nasa harapan ko na ang matatalas niyang kuko nang bigla siyang naglaho. At kasunod noon ay ang isang malakas na kalabog. Bigla akong natumba. Nagulat na lamang ako nang makita kong nakahandusay na ang halimaw. At sa harapan ko ay nakatayo si Jonas, hawak ang kanyang itak na balot na ng dugo ni Jocelyn. Umungol ng malakas ang malaking halimaw at kagaya ni Jocelyn ay napakaliksiri nito. Ngunit hindi ito inurungan ni Jonas. Sinalubong niya ito. Nang magtagpo na sila ay bigla siyang umiwas ng paikot sa gawing kanan at buong lakas niyang tinaga ang halimaw. Nagsisigaw yun at unti-unting bumalik sa pagiging matanda. Pagkatapos ay nagkikisay sa lupa. Hayop ka! Paanong nakawala ka? At isa pa, itinapon ko ng talibong na yan ah. Paanong nakuha mo ulit yan? Ito na lang ang alaala ni nanay. Hindi ko hahayaang mawala ito. Si nanay na naman. Matagal na siyang patay, Jonas. Oo, dahil pinatay mo siya. Kung hinayaan ka na lang sana ni tatay na mamatay noon. Kung hindi niya ibinenta ang mga kaluluwa ninyo sa mga demonyo ng kultong yon, hindi sana kayo naging ganyan. Kung hindi ginawa ni tatay yon, wala na sana ako. Mas maganda na yon. Binalaan ko na kayo, pero nagpatuloy pa rin kayo sa pagkain ng mga tao. Ngayon, sisiguraduhin kong titigil na kayo. Dahil kahit masakit sa kalooban ko ay gagawin ko ang tama. Manahimik ka! Lumusob sa kanya ang amang aswang. Bigla itong naging halimaw muli at naging mabilis ito kaysa noong una. Kitang-kita kong bigla na lamang itong napunta sa likuran ni Jonas at buong lakas nitong binayo pababa ang binata. Dahilan para humampas ito sa lupa at tumalbog pa nga. Hindi pa nakontento, pinagtatadyakan nito ang anak na parang isang ipis. Nagsisigaw si Jonas sa sakit hanggang sa makahanap ito ng tiyempo at nakagulong palayo. Subalit bago pa ito makatayo ay bigla itong dinambahan ni Jocelyn. Bigla ring tumigil ang babaeng aswang. Pagkatapos ay dahan-dahan itong bumagsak sa gilid ni Jonas. Nakita kong napuno ng dugo ang mukha ni Jonas at pagbagsak ni Jocelyn ay nakita kong nakatarak sa leeg nito ang itak. Umalulong ng malakas ang malaking aswang. Pagkatapos ay umalingaw-ngaw ang sigaw nito sa paligid. Napatakip pa ako ng tenga noon dahil sa sobrang lakas ng sigaw na yon at ramdam ko ang lungkot sa atungal na yon. Pasensya na ho kayo, tay. Pero hindi ko ho pwedeng hayaan kayong magpatuloy sa paghahasik ng lagim. Patawarin niyo po ako. Sumigaw ang halimaw. Papalusob na ito ng tila biglang bumagal ang oras. Nakita kong tumingin sa akin si Jonas. Mayroon siyang binigkas. Tinitigan ko ng maigi ang kanyang bibig at asin ang nabasa ko mula doon. Kinuha ko ang asin sa aking bulsa. Binuksan yun. Tumakbo ako sa likuran ng halimaw at buong lakas kong isinabo yun doon. Biglang bumalik sa normal ang galaw ng mga bagay. Nagsisigaw na parang nasasaktan ng malaking halimaw. Umusok ang likod nito bago na paluhod. Hinaltak ni Jonas ang mga agimat na nakasukbit sa kanyang bewang. Idiniin ang mga iyon sa dibdib ng gabunan at bigla itong nagkikisay. Patawad, tay. Mahal na mahal kita. Kayo ni Jocelyn. Pero hindi ko masisikmurang hayaan kayong maging mga alagad ng demonyo. Sana maintindihan niyo ako.
Alam kong alam niyo na hindi rin ito gusto ni nanay. Sana magkita-kita pa tayong muli at maayos natin ito sa kabilang buhay. Umungol ang gabunan. Dahan-dahan at pinilit nitong tumayo. Mabilis naman itong hinawakan ang patalim ni Jonas at isinaksak iyon sa sarili nitong lieg. Tumagos ang patalim sa likuran ng ulo nito pagkatapos ay biglang bumagsak na ang katawan nito sa lupa. Natigilan si Jonas. Tumulo ang luha mula sa kanyang mga mata. Napaluhod siya at sumigaw ng napakalakas. Dali-dali naman akong tumakbo papunta sa kanya, ngunit nang hilakbot ako nang makitang nagdurugo ang kaliwang parte ng kanyang tiyan. May sugat ka. Tinamaan niya ni Jocelyn kanina. Akala ko nga namawit na ang bituka ko. Tara, umalis na tayo dito. Kailangan kang madala sa ospital. Huwag ka na mag-abala, Sidro. Hindi na rin ako magtatagal. Hindi pwede. Kailangan kang madala sa ospital. Oo, nakita mo naman. Halos dugo na ang isuka ko. Isa pa hindi ko na rin maramdaman ang kamay at paa ko. Sidro! Sidro! Nasaan ka? Tay, nandito kami. Diyos ko. Sidro, anong nangyari dito? Napatay na ni Jonas ang mga aswang, Tay. Ama at kapatid ni Jonas ang mga halimaw. Pero kahit ganun ay pinatay niya ang mga ito. Para pigilan na maging masama. Grabe! Parang eksena sa isang kwentong bayan to. Ano ang klaseng labanan ang nangyari dito? Jonas, totoo bang sinasabi ni Sidro? Ngunit hindi na sumagot pa si Jonas. Ngumiti lamang siya at tumango. Tuluyan ang bumalik sa normal ang katawan ni Jocelyn at ng ama nito. Dahan-dahan na ring humiga si Jonas. Habang hawak ang kanyang tiyan na may sugat, bumubulwak na ang dugo mula doon at nagsimula na rin siyang sumuka ng dugo. Bibit-bitin na sana namin siya para madala sa paggamutan nang kunin niya ang aking kamay at inilagay niya doon ang kanyang mga agimat. At pagkatapos ay inilapag niya sa harapan ko ang talibong. Kunin mo ang lahat ng ito, Sidro. Ang lahat ng ito ay galing sa aking nanay. May kapangyarihan ang mga yan. Subalit hindi ko nagawang palabasin ang tunay na potensyal ng mga yan. Mahina na ako. Pero gamit ang dilaw mong aura, siguradong mapapakinabangan mo yan. Hindi. Itago mo ang mga ito. Mabubuhay ka. Hindi na. Wala na. Hindi ko na kayo nakikita. Salamat. Salamat sa inyo ni Mang Lito. Dahil kahit sandali, naranasan ko muling magkaroon ng ama at kapatid. Jonas! Nabitawan na ni Jonas ang mga hawak. Bumagsak ang kanyang kamay sa lupa. Naglupaypay na ang kanyang katawan at tumigil na sa paggalaw ang kanyang dibdib. Hinawakan ko ang kanyang kamay ng mahigpit, subalit wala na siyang naging reaksyon. Pinulsuan siya ni tatay ngunit wala na talaga siyang hininga. Wala na akong ibang nagawa noon kung hindi ang umiyak na lamang. Doon din sa lugar na yun ay nagukay kami at doon ay kaagad din naming inilibing si Jonas. Sina Jocelyn naman at ang naman ito ay sinunog namin sa hiwalay na hukay. Mag-uumaga na nang matupok ang mga katawan nila at kasabay noon ay ang malakas na iyak ng isang bata. Sinundan namin iyon at nakita namin ang batang hinahanap namin sa likuran ng isang malaking puno ng balete sa hindi kalayuan. Nakagapos ito, subalit walang kahit anong galos. Magpahanggang ngayon, hindi ko inakalang mangyayari ang lahat ng iyon. Kaya naisipan kong isulat ito para hindi mabura ang alaalang ito.
ang alaala ni Jonas at ang malagim na pangyayaring minsang bumalot sa aming baryo. Doon natapos ang kwentong iyon, Sir Jupiter. Marami pang mga kwentong sumunod doon, mga kwento kung saan nagamit na ni Lolo Sidro ang mga agimat sa simpleng panggagamot. Subalit itinigil din niya iyon noong nagkapamilya siya. Minsan kasing binalikan ng kulam ang mga anak niya. Hanggang dito na lamang siguro muna, Sir Jupiter. Salamat sa iyo at sa iyong team. Hanggang sa mga susunod pang kwento. Bulag na manggagamot. Ang pagmamahal ng isang ama sa kanyang anak ay isa na yata sa maituturing na pinakamatibay na uri ng pagmamahal sa lahat. Pero sa kasong ibinahagi sa atin ngayon ng ating letter sender, mukhang ito pa ang muntik ng maging mitya ng mas malaking kapahamakan sa pamilya ng isang batang naging pasyente noon ng kanyang lolo. Halina't tunghayan natin ang kanilang kwento. Hi Sir Jupiter, magandang araw po sa inyong lahat, pati na rin po sa lahat ng nakikinig ngayon dito sa inyong channel. Ako nga po pala si Roldan. Nagtatrabaho po ngayon bilang isang technician dito lang sa Maynila. Dati ho akong naninirahan sa Zamboanga noong kabataan ko, Sir Jupiter. Doon ho ako ipinanganak at nagkaisip kasama ang buo kong pamilya. Mga 10 taon ho siguro ako noon nung iwan kami ng tatay ko para sa ibang babae. Simula noon nagpasya ho kami ni nanay na makitirik na lang ng matitirhan namin sa lupang pagmamayari ng isa sa kanyang malayong kamag-anak. Naitago na lang ho natin sa pangalang Lolo Gaston. Si Lolo Gaston po ay isang kilalang manggagamot noon sa lugar namin. Bulag po ang lolo kong yun. Pero dahil sa galing niya sa panggagamot, talagang pinipilahan at dinadayo pa siya ng mga pasyente galing sa iba't ibang lugar, kahit na medyo liblib pa noon ang tinitirhan namin. Parang, ulam, pati, usog. Kahit ano, kayang-kaya niyang gamutin. Hanggang sa pati po mga natural na sakit sa kanya na rin inilalapit noon ng maraming tao. Ako po ang kato-katulong ni Lolo Gaston buhat pa nung patirahin niya kaming mag-anak sa lupa niya. Kumbaga, yun na po ang naging pasasalamat po sa kanya. Pero alam niyo ba, dahil po sa pagsama ko noon kay Lolo Gaston ay napakarami ko na pong nasaksihang mga hindi maipaliwanag na bagay. Siya po ang nagmulat sa akin sa iba't ibang klase ng kababalagan dito sa mundo sa dami na po yata ng mga kasong nakita kong inilapit noon kay Lolo. Pero kung meron man po akong hindi malilimutang kaso sa lahat, iyon na po siguro ang kaso ng isang dalagita na dinala sa amin ng kanyang ama. Isang gabing bilog na bilog po ang buwan. Hinding-hindi po maaalis sa alaala ko ang gabing yun. Nagliligpit na ako noon ng mga pinaggamitan ni Lolo Gaston sa buong araw niyang panggagamot. Naghahanda na rin si Lolo noon para magdasal bago siya magpahinga. Nang bigla na lang pong may kumatok sa pintuan. Kasunod po noon ay narinig ko ang boses ng nanay ko na nagsabing meron daw pong humabol na pasyente si Lolo.
Sumigaw lang siya galing dun sa amin na katabi lang naman ng bahay ni Lolo Gaston. Pagbukas ko po ng pintuan, bumungad sa akin ang isang lalaki. Siguro mga nasa 35 hanggang 40 ang edad niya. Tapos may kasama siyang dalagita na ang sabi niya ay anak niya raw. Itago na lang po natin sila sa mga pangalang Mang Fernan at Ana. Taga-kabilang bayan pa raw sila at nagbaka sakali silang magpunta kay Lolo para sana humingi ng tulong. Inirekomenda raw po kasi si Lolo ng dati naming kapitbahay na si Aling Graciela kung saan sila palaging nagpapalaba ng mga damit. Kakaiba po ang hitsura nitong dalagitang si Ana nang dalhin siya ng tatay niya kay Lolo Gaston ng gabing yun. Medyo nakakadiri. Namamalit-balat po kasi ang halos buong katawan niya. Mula anit hanggang talampakan. Para siyang naaagnas. Naglalaglagan pa nga yung mga natatanggal niyang balat sa suot niyang damit noon. Nangingitim din ang labi niya. Ganon din ang ilalim ng mga mata niyang ang sama-sama pa kung makatingin. Higit sa lahat, sobrang sangsang po ng amoy niya. Malansa na amoy bulok na parang hinaluan pa ng mapanghing ihi. Talaga pong nakakasulaso. Unang kita ko pa lang sa kanya, halata ko na agad na may hindi tama. Hindi naman ako iba sa mga ganon dahil marami nang ang kasong nailapit kay Lolo, pero iba ang pakiramdam ko rito kay Ana. Para ba akong nakakaramdam ng takot sa kanya? Alam kung bakit. Siguro dahil sa paraan ng pagtitig niya. Pailalim kasi siya kung tumingin Parang may masamang balak. Nakakapaghatid ng kilabot kahit wala pa siyang sinasabi. Pero kahit na ganun, pinapasok ko pa rin sila sa bahay ni Lolo Gaston gaya ng ibang pasyente. Pagtapak pa lang nila sa bahay ni Lolo, narinig ko nang umungol bigla si Ana. Para siyang hayop na umaangil habang nakatingin ng masama sa lolo kong bulag na nakaupo lang dun sa paborito niyang silya. Medyo napatras nga ako nun palayo sa kanya pero hindi yon pinansin ni Lolo Gaston. Samantalang ako, takang-taka na ako noon sa asta ng bata. Ang binalingan ni Lolo ay si Mang Fernan. Tinanong niya ito kung ano raw ba ang inilalapit nito sa kanya. Ako muna ang sumagot, ipinaliwanag ko sa kanya ang pisikal na lagay ng bata. Tinanguan lang ako ni Lolo. Sabi naman ni Mang Fernan, sa tingin niya raw po ay kinukulam ang anak niya. Ilang araw na raw kasi itong wala sa sarili. Parang nasisiraan daw ng bait. Wala na rin daw itong nakikilalang kahit sino sa kanilang pamilya bukod sa asawa niya, ang nanay naman nitong si Ana. Kung hindi nga lang daw nito kabuwanan ngayon ay baka ito ang sumama kay Ana para magpatingin kay Lolo Gaston. Wala rin daw po kasing ibang nilalapitan nitong si Ana kundi ang nanay niya. Palaging nakalingkis, palaging nakayakap sa ina. Samantalang dati naman daw po ay malapit na malapit ito kay Mang Fernan. May kwento pa sa amin ni Mang Fernan kung gaano raw kalambing sa kanya si Ana. Tuwing uuwi raw siya noon sa trabaho, ito pa raw ang nagtatanggal ng sapatos niya, ang nagtitimpla ng kape at ang naghahain ng hapunan. Pero ngayon daw ay nagbago na lahat iyon. Kasabay daw ng kakaibang pagbabago ng ugali ni Ana ay ang pagbabago rin ng balat nito. Nagsimula raw yun sa maliliit na pantal na unang tumubo raw sa dila ng bata. Hanggang sa unti-unti raw lumobo at naglakihan ang mga pantal na yon na bigla rin naman daw nawala. Kaya lang nagsimula namang mamalat ang buo nitong katawan. Tapos ngayon, nagsisimula na rin daw maglagas ang mga ngipin nito. Pero ang nakakapagtaka naman daw,
tinutubuan yun ng bago. Bagay na imposible kung iisipin kasi nga 13 anyos na itong si Ana ng mga panahong iyon. Hindi na siya pwedeng magngipin ulit. Mas matanda lang ako sa kanya ng 6 na taon dahil binata na ako nang mangyari ito. Pagkatapos magkwento ni Mang Fernan, tumahimik bigla ang paligid. Mga ilang minuto pa kaming nagtitigan munang 4. Hindi ko lang alam kung bakit hindi agad siya sinagot ni Lolo. Nakaharap lang ang mukha ni Lolo Gaston noon kay Ana. Para siyang nakatitig lang dun sa dalagita pero alam ko namang hindi niya nakikita yung pasyente. Gumalaw-galaw po yung mata ng lolo ko na kung hindi mo tititigang maigi, iaakalain mong buong kulay puti lang. Di kasi gaanong kita yung gitna ng mata niya kasi malabo ang kulay noon. Mapusyaw na abo ang kulay. Maya-maya bumaling si Lolo kay Mang Fernan tapos diretsahan niyang sinabi na hindi niya raw sila matutulungan. Kahit po ako nagulat nang sabihin yun ni Lolo. Yun ang unang pagkakataong narinig ko siyang nagsabi ng ganon sa pasyenteng lumapit sa kanya. Saksi kasi ako sa lahat, Sir Jupiter. Kahit nga yung mga pasyenteng wala ng pag-asa at talagang malulubhan na ang sakit, hindi niya sinasabihan ng ganon. Pero kay Mang Fernan, hindi ko maintindihan kung bakit ganon ang naging reaksyon ni Lolo Gaston. Sabi pa ni Lolo rito wala raw siyang ideya kung ano ang nangyayari dun sa bata. Mas maigi raw kung magpapatingin na lang sa ibang manggagamot. Mahina na raw kasi siya kaya hindi niya na raw sigurado kung kakayanin pa ba niya. Lalo akong nagtaka kasi ng araw ding yun mahigit 30 nga ang pasyenteng ginamot ni Lolo pero hindi ko man lang siya kinakitaan ng kahit nakatiting lang na pagod. Pakiramdam ko nga mas marami pa siyang lakas sa akin. Pero sa isang iglap biglang nagbago? Parang may hindi tama. Inisip ko nun siguro talagang malala ang lagay ng bata. Bagsak na bagsak ang balikat ni Mang Fernan nang lumabas siya ng bahay kasama ang anak niya. Nagpasalamat pa rin siya kay Lolo, pero halata sa mukha niya yung sobrang lungkot at kawalan ng pag-asa. Dahil doon, nung makasigurado na akong nakaalis na yung mag-ama, tinanong ko agad si Lolo Gaston kung bakit gano'n ang sinabi niya kay Mang Fernan. Doon na po ako biglang naliwanagan. Ang sabi kasi sa akin ni Lolo noon, hindi naman daw kasi tao ang dinala sa amin ni Mang Fernan kundi isang aswang. Paano kako nangyari yun? Ibig bang sabihin nayanggaw si Ana? Nahawa ng aswang o pinagpasahan? Sunod-sunod agad ang naging tanong ko pero umiling lang po si Lolo noon. Hindi raw gano'n ang nangyayari. Ang kaso raw ng dalagita ay hindi po pangkaraniwang panghahawa o pagpasa lang ng pagiging aswang kagaya ng ibang kasong nailapit na rin kay Lolo Gaston noon. Patay na raw ang tunay na anak. Yan daw po ang sigurado si Lolo dahil ang uri daw ng aswang na pumatay dito ay may kakayahang gayahin ang pisikal na hitsura ng taong kinain niya. Isang kakayahan na kamukha raw po ng sa mga punyango. Hindi po sinabi sa akin ni Lolo kung anong pangalan ng uri ng aswang na ito. Pero ang sabi niya, kakaunti na lang daw ang nabubuhay na ganun sa mundo at karaniwan daw po ay nakatira sila sa mga bundok o kaya ay sa mga lugar na talagang liblib at hindi tinitirhan ng mga tao. Matagal na raw silang hindi umaatake. Hindi po kasi tulad ng ibang aswang, hindi pisikal na malalakas ang uring ito. Hindi rin sila mabibilis kumilos. Halos kawangis lang din nila ang mga normal na tao. Hindi rin sila yung mga uri na nagsasahayop.
Talagang tao lang din daw ang kaya nilang gayahin. Kaya nga isa sila sa mga nakakatakot na uri. Sadyang matatalino rin daw ang mga ito. Yun nga lang, sa sobrang patay gutom nila, madalas pa rin silang makagawa ng mga desisyong hindi makakatulong sa kanilang lahi. Kaya unti-unti rin silang naubos. Tinanong ko po noon si Lolo Sir Jupiter kung bakit hindi niya sinabi yun kay Mang Fernan kanina. Ang sagot naman niya sa akin, hindi daw po niya pwedeng gawin yun dahil sigurado raw po si Lolo na papatayin ng aswang si Mang Fernan at ang buong pamilya nito. Hindi sila basta-basta na lang pakakawalan ng aswang kahit na anong mangyari. Puso raw po kasi ang uri ng aswang na yun, Sir Jupiter. Wala raw po silang katiting man lang na kabutihan sa katawan. Kaya nga raw po halos naubos ang lahi ng mga ito dahil kahit sarili nilang mga kauri, pinapatay nila kapag hinadlangan nito ang kanilang mga plano. Handa rin daw po nitong ibuwis ang sariling buhay, makatikim lang ng paborito nilang pagkain. Malaki raw po ang hinala ng lolo ko na hindi talaga si Ana ang punteriya ng aswang sa pamilya ni Mang Fernan, Sir Jupiter. Kumbaga naging daan lang ito para makapasok siya sa bahay nila. At ang tunay na pakay daw po nito ay ang bata sa sinapupunan ng asawa ni Mang Fernan. Yun daw po kasi ang paboritong pagkain ng aswang na yun. Mga sanggol, lalo na ang mga sanggol na kalalabas pa lang mismo sa sinapupunan. Siguradong yun ang inaabangan ng aswang, Sir Jupiter. Sa sobrang manghako, tinanong ko ulit si Lolo kung paano niya nalaman ang lahat ng yun, hindi naman niya nakita si Ana kanina. Ang sabi po ni Lolo sa akin, dahil daw po yun sa amoy. Ang mga karaniwan daw po kasing aswang ay hindi madalas mangamoy na mapanghi. Karaniwan sa kanila yung amoy bulok at malansa, pero hindi ang amoy mapanghi. Sa tagal daw po kasing nagtago ng uri ng aswang na ito sa mga kubat ng kuweba, ay natuto na silang mamuhay kasama ng iba't ibang hayop, katulad na lang ng mga paniki na patiwarik kung umihi. Hanggang sa nakasanayan na nila ang ganon, kaya naging dahilan yun para madali silang maipagkaiba sa amoy ng iba pang aswang. Dagdag pa ni Lolo Gaston sa akin, hindi man daw po siya biniyayaan ng paningin. Doble naman daw po ang lakas ng pang-amoy at pakiramdam niya kumpara sa ibang tao. Bukod pa doon, meron daw po siyang kakayahang kausapin ang tinatawag niyang gabay. At ito raw po, madalas ang nagbibigay sa kanya ng mga impormasyong kailangan niya para makatulong siya sa iba. Kaya nga po bata pa lang daw si Lolo Gaston ay nanggagabot na siya. Mahirap mang paniwalaan para sa iba, pero isa po si Lolo Gaston sa mga taong masasabi kong nabiyayaan ng isang kakaibang regalo. Nang mga sandaling yun, parang bigla kong nahiling na sana meron din akong ganung kakayahan. Para kasing angastig akong magkaroon nun. Ang buong akala ko po dun na magtatapos ang pag-uusap namin ni Lolo Gaston ng gabing yun, Sir Jupiter. Nagsimula na ulit akong ipagpatuloy yung naudlot na ginagawa ko ng mga sandaling yun, kaya lang po pinigilan ulit ako ni Lolo. Tinawag niya ako at pinalapit sa kanya bago niya po hinawakan ang balikat ko. Doon ay sinabi niya sa akin na meron daw po akong kailangang gawin para magawa niyang tulungan si Mang Fernan na iligtas ang pamilya nito laban sa aswang na siguradong malapit na silang atakihin.
Kailangan ko raw pong gumawa ng paraan, Sir Jupiter, para makausap ko ulit si Mang Fernan ng patago. Hindi raw po dapat ako mahuli ng aswang na kausap siya dahil siguradong kikilos agad ito para wala nang makahadlang pa sa kanya. Kailangan ko raw pong mag-ingat kasi siguradong idadamay din ako ng aswang kapag nagkataon. Ako lang ang pwedeng gumawa nun kasi wala namang ibang pwedeng utusan, si Lolo Gaston. Takot po ako. Alam ko yun sa sarili ko. Pero siguro dahil sa sobrang tagal ko na rin kasama si Lolo Gaston, nakuha ko na rin kahit papaano ang tapang niya. Pati na rin po ang awa niya pagdating sa mga taong humihingi sa kanya ng tulong. Kaya kinabukasan din mismo, nagpunta po ako sa kabilang bayan at hinanap si Aling Graciela para itanong kung saan ko pwedeng puntahan si Mang Fernan. Eksakto naman po, Sir Jupiter, dahil ng araw na yun, nasa trabaho po si Mang Fernan. Foreman po ito sa isang construction site. Doon ko siya naisipang puntahan dahil sigurado akong hindi kami makikita ni Ana doon. Sinabi ko kay Mang Fernan kung ano ang sinabi sa akin ni Lolo at halos hindi po makapaniwala ang naging reaksyon niya, Sir Jupiter. Ayaw niyang maniwala na wala na ang anak niya. Pinilit niya akong sabihin na nagsisinungaling lang ako at hindi totoo ang sinasabi ko. Nakita ko kung paano napaluhod si Mang Fernan noon sa sobrang pagdadalamati. Paulit-ulit niyang sinasabi sa akin na imposibleng maging aswang ang anak niya. Paano raw mangyayari yun? Maayos na raw naman ang anak niya. Kaninang umaga raw, pagkagising niya ay tuyo na lahat ng sugat nito sa katawan at kakaunti na lang ang pamamalat ng balat nito. Kinausap na rin daw siya ni Ana at niyakap raw siya nito bago siya umalis papunta sa trabaho. Sobrang lakas ng kalabog ng dibdib ko nang sabihin sa akin ni Mang Fernan yun. Sigurado akong hindi yun magandang senyales. Parang nasisihan kasi masyado ang aswang. Nabanggit pa naman sa akin ni Lolo na likas daw sa uri nito ang hindi pagtawa at ang pagpapakita palagi ng galit. Dahil yun daw ang paraan nito para manakot ng kalaban noong araw. Kaya sigurado akong masama ang ibig sabihin ng pagpapakita nito ng saya. Pinilit ko pa rin noong kumbinsihin si Mang Fernan. Ang sabi ko, obserbahan niya pa rin ang anak niya. Delikado kako ang mag-ina niya kung nagkataon. Pero ayaw niya talagang maniwala sa akin. Wala na akong magagawa. Kaya dali-dali na lang akong umuwi noon sa amin at sinabi ko kay Lolo kung ano ang nalaman ko. Siya mismo hindi po nagustuhan ang balita. Pero ang sabi ni Lolo kung ganun daw ay wala na kaming magagawa. Hindi naman namin pwedeng ipagpilitang maniwala sila sa amin. Ang magagawa na lang daw namin para sa mag-anak ni Mang Fernan ay magdasal. Pero mga bandang 3:00 ng hapon ng mismong araw ding yun, Sir Jupiter, natanawan ko ng papalapit sa amin si Mang Fernan. Meron po siyang kasamang babaeng buntis. Ang asawa niyang si Aling Teresa at isa pang batang naglalaro sa edad na 6 hanggang 8 taong gulang. Sabi po ni Mang Fernan matapos ko raw siyang kausapin kaninang umaga, ay naisipan niyang umuwi sa bahay nung tanghali para makita ang mag-iina niya. Kaya lang pagpasok pa lang daw niya sa loob ng bahay, nadatnan niya na si Ana, ang aswang, na nakadapa sa sahig at sinisilip si Aling Teresa na nasa banyo ng mga sandaling yun. Sumisinghut-singhut daw ito sa siwang ng pintuan ng banyo at parang takam na takam. Nakangisi pa raw ito
nang makita niya. Nagsasalita pa na parang kinakausap ang sarili. Kaya dun na kinabahan si Mang Fernan. Inabangan niya raw pong malingat si Ana. Palagi raw kasi itong nagsisiesta tuwing sasapit ng 12:00 ng tanghali, kaya inabangan niyang makatulog ito bago niya inayang umalis ang asawa niya at ang isa pa nilang anak. Sa biyahe na raw po ipinaliwanag ni Mang Fernan sa asawa niya ang totoong nangyari. Kaya pala namamaga ang mata nito nang dumating sa amin dahil panay daw po ang iyak nito at ayaw ding maniwalang aswang nga ang inaakala nilang anak na si Ana. Pinatuloy po ni Lolo Gaston ang mag-anak ni Mang Fernan sa bahay niya. Maaga pa lang po paspas na kami ni Mang Fernan sa pag-aayos sa mga siwang at butas sa bubong at paligid ng bahay ni Lolo na pwedeng lusutan ng aswang kung sakaling susundan sila nito sa amin ngayong gabi. Lahat ng mga bintana sinaraduhan namin ng matitibay na tabla at kahoy. Pati po kami ni nanay, doon na rin sa bahay ni Lolo Gaston pinatuloy dahil baka raw po kami naman ang pagbalingan ng aswang. Mas maganda na yung sama-sama kami. Halos hindi po kami natulog lahat ng gabing yun, bukod sa mga bata. Abang kami ng abang sa pagdating ng aswang. Lahat kami noon may mga katabing kanya-kanyang panlaban. Itak, kutsilyo, saka yung buntot pagi ni Lolo Gaston. Sabi ni Lolo Gaston kung meron man daw aswang na pinakatinatablan ng buntot pagi, yun daw ang uri ng aswang na inaabangan namin. Takot kasi sila sa dagat alat, kaya takot din sila sa mga hayop na naninirahan doon. Kaya nga raw sa kuweba naninirahan ang mga aswang na yon. Pero matalino po talaga ang aswang, Sir Jupiter. Hindi po ito agad dumalaw ng gabing yun para magdalawang isip si Mang Fernan at Aling Teresa kung totoo ba talaga ang sinasabi ni Lolo sa kanila. Sobra po tuloy ang pag-aalala ng mag-asawa na baka may mangyari na daw sa anak nila na iniwan nila sa bahay dahil sa takot. Gustong-gusto nang umuwi ng mag-asawa kinabukasan pero kinumbinsi sila ni Lolo na manatili pa sa amin ng isang gabi. Siguradong ngayon daw ay dadalaw na ang aswang dahil malapit nang mangyari ang inaabangan niya. Malapit ng manganak si Aling Teresa. Mararamdaman daw yun ang aswang kaya siguradong hindi na ito makakatiis ngayon. Hindi nga po nagkamali si Lolo Gaston. Nung mismong gabing yun po, maaga pa lang, umalingasaw na agad sa paligid namin yung amoy na malansa, bulok at mapanghi. Pero wala kaming naririnig na kaluskos sa paligid noon. Ang naririnig namin, kumakatok mismo yung aswang sa pintuan ni Lolo Gaston noon habang tinatawag nito si Mang Fernan. Parang demonyong nanlilinlang ang aswang na yun, Sir Jupiter. Nagpapaawa ito ng maigi kay Mang Fernan. Tinatawag siyang tatay, sabay hiling na pagbuksan daw siya ng pintuan. Halatang alam ng aswang na yun na malapit nga si Mang Fernan sa anak na si Ana. Iyak ng iyak noon si Aling Teresa. Pinipilit niyang huwag pakinggan ang boses ng anak niya. Alam niya na ngayon na totoo ang sinasabi namin tungkol sa aswang. Dahil sila mismo ang nagsabi sa amin na hindi naman daw marunong bumiyahe ng mag-isa si Ana. Imposibleng masundan sila nito kung ito nga ang anak nila. Nung una, mahihinang katok lang ang naririnig namin sa pintuan. Matibay ang kandado noon kaya sigurado kaming hindi yun mabubuksan ng aswang. Pero lahat kami
Nagulat at nakaramdam pa rin ng kilabot ng maya-maya lumalakas na ang mga katok. Unti-unti nagiging hampas na yon hanggang sa kinakalampag na niya yung pintuan at pinipilit na makapasok sa loob ng bahay ni Lolo Gaston. Di ko alam kung nakailang dasal na ba ako noon na sana mag-umaga na agad o sumikat na agad ang araw. Yun na po yata ang pinaka-nakakakilabot na sandali ng buhay ko kahit na hindi namin nakikita ng harapan noon yung aswang dahil saradong-sarado nga ang bahay ni Lolo. Dinig na dinig din po namin na palakad-lakad yung aswang sa palibot ng bahay ni Lolo Gaston ng gabing yun. Para siyang naghahanap na ng malulusutan. At dumoble ang hilakbot namin, Sir Jupiter, nang bigla na lang sumigaw yung aswang sa labas at pinagmumura si Mang Fernan, si Aling Teresa, pati na rin po si Lolo Gaston at ako. Sabi niya papatayin niya raw kaming lahat. Kakainin daw niya lahat ng laman loob namin. Uunahin daw ang puso namin. Isusunod ang atay, ang bato. Tapos uumusin niya raw ang dugo namin katulad daw ng ginawa niya sa batang si Ana na sinimot niya raw hanggang buto nung nagkaroon siya ng pagkakataong kainin ito. Panay daw ang tawag ni Ana sa tatay niya. Hinihiling na iligtas siya nito. Inamit pa ulit ng aswang ang boses ni Ana at ginaya kung paano ito umiyak nung oras na kinakain daw niya ito ng buhay. Hirap na hirap si Ana. Bawat daing po nito halatang sobra siyang nasasaktan. Takot na takot siya. Hanggang ngayon, nadudurog pa rin ang puso ko kapag naaalala ko yun. Umalahaw po ng iyak si Mang Fernan dahil sa mga naririnig niya sa labas. Hindi niya masikmura na ikinikwento mismo ng walang hiyang aswang kung paano nito pinatay ang anak niya. Kahit po si Aling Teresa halos mahimatay habang nakikinig sa sinasabi ng aswang sa labas. Hanggang sa maya-maya, bigla na lang pong dumaing si Aling Teresa na kumikirot na raw ang tiyan niya. Mukhang manganganak na raw siya. Lalong nagwala ang aswang sa labas. Ito na kasi ang pinakahihintay niyang pagkakataon. Ito ang dahilan kaya nag-abang siya ng matagal. Gusto niyang kainin yung sanggol. Sa sobrang pagkadesperado po siguro ng aswang, Sir Jupiter, lahat na ay naisip niyang gawin para lang makapasok sa loob ng bahay ni Lolo Gaston. Narinig kasi naming tumalon siya dun sa may bubong, tapos parang tinutuklap niya yung yero dun. Habang ginagawa niya yun, naririnig ko yung angil niya na kagaya ng angil ng malalaki at barakong pusa. Maya-maya po sumisigaw sa sakit yung aswang. Nakita naming may tumutulong dugo galing dun sa bubong. Kahit nagkakandahiwa-hiwa na siya sa sarili niyang kagagawan, wala siyang pakialam. Basta't makuha lang niya ang gusto niya. Dahil doon, inutusan na kami ni Lolo Gaston na dumampot na raw kami ng kahit anong pwede naming gamiting panaksak sa aswang sakaling makapasok ito. Siguraduhin daw namin na ang pupuntiryahin namin ay ang dibdib, ulo at leeg ng aswang. Para daw makasigurado kami na wala na itong laban sa amin. Si nanay po noon tinutulungan si Aling Teresa. Naghahanda siya ng mga gamit sa pagpapaanak. Mabuti nga po't may alam sa ganoon ng nanay ko dahil kumadrona po ang lola niya dati. Biglang tumahimik noon ang paligid. Lahat kami nakiramdam lang ng una. Hanggang sa bigla na lang nagsisigaw ang boses ni Ana sa labas. Tinatawag ang tatay niyang si Mang Fernan. Humihingi ng tulong. Hindi pa raw siya patay. Iligtas daw namin siya.
Agad naman pong kinontra ni Lolo Gaston ang sinasabi nito. Niloloko lang daw kami ng aswang kaya huwag daw kaming maniwala. Pero itong si Mang Fernan parang wala na nun sa sarili. Saglit lang kaming nalingat dahil sa malakas na pag-iri ni Aling Teresa na malaya na lang naming bukas na pala ang pintuan. Binuksan yun ni Mang Fernan sa pagkakalang maililigtas pa raw niya ang anak niya. Pero imbis na gano'n ang mangyari, tumambad sa amin ang itsura ng isang hubot-hubad na matandang babae. Nakatayo sa harap ng pintuan. Malaki ang katawan nito, mataba, nakatitig ng masama sa aming lahat. Gulat na gulat po si Mang Fernan nang makita niya ito. Bigla namang sumigaw si Aling Teresa. Ang sabi niya yun daw ang komandro ng dapat na magpapaanak sa kanya. Biglang sinugod ni Mang Fernan yung aswang gamit ang itak niya. Isinara ko naman agad yung pintuan bago pa man makapasok sa loob yung aswang. Naiwan si Mang Fernan sa labas. Sigaw ng sigaw si Aling Teresa dahil doon. Iyak siya ng iyak at panay ang tawag sa asawa niya kaya hindi siya mapaanak ng maayos. Pero hindi ko talaga kayang buksan noon ang pintuan. Nandoon din sa loob ng bahay ni Lolo Gaston ng mga kapatid ko. Parang bigla akong nagsisi na tinulungan pa namin yung mag-anak ni Mang Fernan nang maisip ko na pwedeng may mangyari ding masama sa amin ni nanay kung sakaling hindi ko agad naisara yung pinto kanina. Muntik niya pa kaming idamay kaya nakaramdam ako ng inis sa kanya. Maya-maya narinig ko nang nagsisisigaw si Mang Fernan sa labas. Dinig naming lahat na nakikipagpambuno siya dun sa aswang. Humanap pa ako ng siwang kung saan ko sila pwedeng silipin at nakita kong iwinawas-iwas ni Mang Fernan yung itak niya kaya hindi makalapit sa kanya ang aswang. Galit na galit ang aswang pero mas matindi ang galit ni Mang Fernan. Kada wasiwas niya ng itak, nasusugatan niya rin ang kalaban. Hindi lumilipad ang aswang na yun, Sir Jupiter. Hindi rin siya mabilis kumilos pero makunat ang balat niya. Mabuti na lang yung mga itak ng Lolo Gaston ko noon may mga dasal. Pinakakain niya raw ng orasyon yun tuwing sasapit ang mahal na araw, kaya epektibo talagang panlaban yun lalo na sa mga aswang. Nakarami na ng tama si Mang Fernan dun sa aswang, Sir Jupiter. Halos hindi na ito makalaban. Nakita ko halos matanggal na ang isang braso ng aswang. Halos balat na lang ang kumakapit dito dahil tumatagos hanggang sa buto niya ang bawat atake ni Mang Fernan. Pero maya-maya po, bigla na lang itong nagpalit ng anyo. Ginaya na naman ito ang hitsura ni Ana sa isang iglap. Kaya nabiti ng pag-atake sana ulit ni Mang Fernan. Bigla siyang natigilan. Napatitig siya sa mukha ng aswang na gumagaya sa anak niya. Sumigaw ako noon na hindi totoo ang nakikita niya pero para pong walang naririnig noon si Mang Fernan, Sir Jupiter. Bigla na namang tumulo ang luha niya. Binitiwan pa yung hawak niyang itak at lumuhod sa harap ng aswang bago niya ito niyakap. Sobrang inis ko noon kay Mang Fernan. Sigaw ako ng sigaw at sinasabihan ko siya ng kung ano-anong insulto. Pero para talaga siyang walang naririnig. Hanggang sa pati si Lolo Gaston sumisigaw na rin mula sa loob. Tinawag niya si Mang Fernan. Sinabing huwag daw siyang magpalinlang sa nilalang na pumatay mismo sa anak niya. Pero bago pa po makapag-react nun si Mang Fernan, nakagat na siya ng aswang sa balikat. Sobrang lakas ng palahaw niya na sumabay pa po sa unang uha ng sanggol na sa wakas ay naipanganak na po ni Aling Teresa. Kitang-kita kong bigla na lang tinabig ng aswang si Mang Fernan at dumiretso na naman ito sa tapat ng pintuan namin. Panay na naman ang singhot nito. Takam na takam sa paborito niyang putahe na matagal na rin niyang inaabangang matikman. Niyuyug-yug na po noon ng aswang yung pintuan ng bahay. Gustong-gusto na talaga niyang makapasok.
Kasalukuyan na po noong pinuputol ni nanay ang pusod ng bata, kaya siguro lalong nagwarakiwag ang aswang sa labas. Nasa anyo pa rin po ito ni Ana ng mga sandaling yun, pero para po itong wala sa sarili at ang atensyon nito ay nasa amoy lang ng bagong panganak na sanggol sa loob ng bahay. Pagkakataon na sana ni Mang Fernan na patayin ito dahil nakatalikod ito sa direksyon niya at wala na itong pakialam sa paligid. Pero imbis na ganon ay nag-iiyak lang ito at hindi umaalis dun sa pwesto niya. Ang sabi niya hindi niya raw kayang patayin ang aswang dahil kamukha raw ito ng anak niya. Hindi niya raw kayang saktan ang anak niya. Sa sobrang buwisit ko kay Mang Fernan, Sir Jupiter, binuksan ko ng mabilisan ang pintuan at akma na sana akong lalabas para ako na lang ang sumugod sa aswang. Kaya lang naunahan po ako ni Lolo Gaston. Siya ang sumugod bigla dun sa aswang at tinaga niya ito mismo sa leeg. Kitang-kita ko, Sir Jupiter, kung papaano biglang sumirit ang dugo ng aswang na hindi ko akalaing mas mabaho pa pala kaysa sa amoy ng katawan niya. Amoy bulok na isda yun na parang sinusunog. Nagkikisay po ang aswang habang sumisirit ang dugo niya sa leeg. Pero nakatitig pa rin siya ng masama kay Lolo Gaston noon habang nasa ganon siyang sitwasyon. Hindi ko akalaing nakikiramdam lang pala siya at nag-aabang ng pagkakataong gumanti. Dahil maya-maya bago pa ako makapag-react, nakita kong hinila niya si Lolo Gaston at kinagat niya sa leeg. Kasunod ng pagkagat niya ng sobrang lalim sa leeg ni Lolo, bigla na rin yung hiniklat sa isang iglap. Pareho nang sumisirit ang dugo sa leeg nilang dalawa. Pero si Lolo Gaston parang wala lang sa kanya yun. Iniangat niya ulit yung nakatarak na itak sa leeg ng aswang. Hinawakan niya ang buhok nito tapos tuluyan na niya itong pinugutan ng ulo. Lalong lumakas ang pagsirit ng dugo mula doon sa pinagpugutang leeg ng aswang hanggang sa unti-unti pong nalulusaw ang katawan nito. Inihagis ni Lolo ang ulo nito pero bigla rin po yung naging abo. Siguro dahil nga po benditado at may dasal yung itak na ginamit. Nakita ko kasing biglang nangalawang yung parte ng itak na tumama dun sa aswang kanina. Parang kumukulo yun. Dun palang biglang napaupo si Lolo sa lupa. Dali-dali na po akong lumabas noon ng bahay at inakay ko si Lolo papasok sa loob. Sumunod na po sa amin noon si Mang Fernan na parang wala pa rin sa sarili. Sapo-sapo ni Lolo yung sarili niyang leeg pero nakikita kong umaalpas pa rin sa kamay niya yung dugong sumisirit galing sa sugat niya. Pero sa kabila noon nagawa niya pa rin kaming sabihan na isarado raw agad namin yung pintuan dahil hindi lang daw pala iisa ang aswang na dumalaw sa amin ng gabing yun. Nararamdaman daw ni Lolo. Marami daw ang nakaabang dun sa labas. Mga nagkukubli lang sa likod ng malalaking puno. Nag-aabang ng pagkakataong makapasok sa bahay namin. Siguradong mga gutom daw ang mga iyon. Hindi raw alam ni Lolo kung bakit biglang naglabasan sa lungga nila ang mga aswang na yun, pero sigurado raw pong yung sanggol ang punteriya nila. May ugali raw po kasi ang mga aswang na yun na kapag nagustuhan ng isa sa kanila ang isang bagay, gusto na rin nilang lahat na makuha yun. Para silang nagkukumpetensya sa sarili nilang mga kalahi. Kaya mahigpit talaga ang bili ni Lolo na huwag kaming lalabas, huwag kaming magbubukas ulit ng pintuan. Naniwala kami agad kasi naririnig namin yung parang mga maiingay na alulong sa labas na parang nag-uusap-usap yung mga aswang. Ilang beses ko pong nahiling, Sir Jupiter, na sana panaginip lang yun. Hindi ko na napigilang maiyak nung makita kong namumutla na ang Lolo Gaston ko dahil halos nauubusan na siya ng dugo.
Hindi namin siya maisugod sa ospital dahil sabi niya oras daw na lumabas kami ng bahay. Patay daw kaming lahat. Wala na raw kaming magagawa. Hanggang dun na lang daw ang buhay niya. Kaya tanggapin na lang daw namin. Malayo din kasi sa ospital ang lugar namin noon. Wala rin kaming masasakyan kaya siguro ganun na ang sinasabi sa amin ni Lolo. Sabi pa ni Lolo, kahit daw anong mangyari ngayong gabi, siguraduhin naming mabibinyagan agad ang sanggol para tigilan na raw ito ng mga aswang na nagpapaunahang kumuha rito. Basta't mabindisyonan lang daw ito ng pari, siguradong titigilan na sila ng mga aswang na humahabol sa kanila. Makapangyarihan daw kasi ang binyag. Ito ang nagsisilbing proteksyon ng bata laban sa lahat ng masasama, lalo na at inosente pa ito at wala pang alam sa mundo. Kaya isa rin daw ito sa pinakamabisang pangontra sa aswang. Kung sa tingin nyo, inaaswang ang anak nyong sanggol. Hindi na po umabot si Lolo ng umaga, Sir Jupiter. Namatay din siya nung mga bandang 11:00 na ng ating gabi. Pero bukod kay Lolo, wala na pong ibang nasaktan pa sa aming lahat. Gustong-gusto ko mang sisihin sa Mang Fernan noon, Sir Jupiter, wala na akong lakas pa para gawin yon. Wala rin naman akong karapatan. Dahil sa totoo lang ay desisyon naman ni Lolo na iligtas sila, pati na rin kaming lahat. Sinunod na lang namin noon ang bilin ni Lolo. Kinabukasan dinala agad ni Mang Fernan ang bata sa simbahan at pinabindisyonan. Nakiusap lang sila sa pari na binyagan agad ang bata. Mabuti na lang, mabait yung pari at pinagbigyan sila kahit na wala dapat siyang misa sa araw na yun. Kami naman noon inasikaso namin si Lolo Gaston. Mabuti na lang po talaga at sobrang bait ng lolo ko. Dinagsa agad kami ng tulong sa unang araw pa lang ng burol niya. Ilang araw rin naming hinayaang tumuloy pa rin sa amin si Mang Fernan hanggang sa mailibing si Lolo. Pagkatapos noon, naghiwa-hiwalay na kami ng landas at hindi na nagpakita pa sa isa't isa. Hanggang ngayon po wala na akong balita kina Mang Fernan at sa mga anak nila. Pero minsan ay isinasama ko pa rin sila sa dasal ko na sana maayos lang ang lagay nilang pag-anak. Natatandaan ko, Sir Jupiter, bago nalagutan ng hininga si Lolo Gaston ng gabing yun, ibinilin din niya sa akin na kapag daw namatay siya, huwag ko raw hilinging magkaroon ako ng abilidad na kagaya ng sa kanya. Para daw po hindi ako mahirapan. Hindi raw masaya ang magkaroon ng ganon. Malaking responsibilidad at obligasyon daw yun. Mas gusto niya raw na mamuhay ako ng normal. Kaya nga kahit gustong-gusto ko talagang maging katulad ni Lolo Gaston, hindi ko na lang ginawa. Mas pinili kong sumunod sa bilin niya at mamuhay ako ng normal hanggang sa tumanda ako. Pero kung kayo ang tatanungin ko, mga ka-SP, tingin niyo ba tama ang naging desisyon ko na huwag sundin ang yapak ni Lolo Gaston sa pagiging manggagamot niya? Minsan kasi iniisip ko paano kaya kung naituro sa akin ni Lolo lahat ng nalalaman niya bago siya nawala. Siguro hanggang ngayon, meron pa rin nagpapatuloy ng mga ginagawa niya noon. Sobrang idol ko kasi ang lolo ko, kaya nga kahit kanino ipinagmamalaki ko siya. Kaya nga naisipan ko rin siyang ikwento rito sa inyong channel at umaasa ako na magugustuhan niyo ito. Maraming salamat nga po pala sa lahat ng nakinig sa kwentong ito. Maraming
Maraming salamat din po sa buong team ng channel na ito kung sakaling mapili niyong gawing episode itong aking kwento. Naway lumago pa ng lumago ang inyong channel. Hanggang dito na lang.